Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Una po sa lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay ko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. To the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, beloved preacher, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa ating pong beloved Ate Vincent, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, praise the Lord. Ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, amen. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At ating pong binabati, mga minamahal, amen, ng happy birthday ang ating pong beloved Ate Vincent, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At mahabang buhay, pagpalain po pa kayo ng ating dakilang Diyos na patuloy kayong panghawakan. Amen. Lagi kayong samahan sa inyong mga desisyon at mahabang buhay, kalakasan, kalusugan, ipagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa dakong ito ng maluwalhati, mga minamahal. Amen. Tayo po ay payapa na nakarating. Iningatan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At tayo po ay narito, mga minamahal. Amen. Tayo muli pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos upang atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus bilang pasasalamat, amen, sa kagandahang loob na ipinagkuloob sa bawat isa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo pinagaling sa lahat ng ating makaramdaman, nilutas ating mga problema, amen. Binigyan tayo ng kapayapaan, amen, kagalakan sa ating mga puso't isipan, higit sa lahat, amen. Tayo po'y tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating pupuri nating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong pag-iisip at ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Sa langit po, mga minamahal, amen, doon po hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri ito po ay may kapangyarihan. Amen. May kapangyarihan po, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga problema, lahat ng gumugulo sa ating mga puso't isipan, mga minamahal. Amen. Lahat ng ating mga karamdaman kapag tayo nagpuri ng ating buong puso sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng yan, amen, tatalsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, amen, ang lahat po ay inihiling na tumayo, tayo po ay tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Upang samahan po tayo ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, Maraming pong salamat sa pag-iingat po sa bawat sa amin malapi noon. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob sa bawat sa amin, sa kalayaan na kami po
ay patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan malapinoon sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo kami at patawan, nugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mula sa mga papuring awitin, joyful soul, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal na mga kapatid na magpapasalamat, ipapahayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay umalapinoon. Samahan mo po sila sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa kukuha ng magpapatutuo umalapinoon. Samahan mo po sa mga papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit sa araw na ito umalapinoon. Hallelujah. Langisan mo po lahat mga papuring awitin, iaalay umalapinoon. Hallelujah. Ng mga beloved adult choir and beloved youth and singles choir malapinoon, samahan mo po kami umalapinoon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, mabag ka sa bawat isa sa amin malapinoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng iyong Santong Espiritu malapinoon. At sa aming pagbibigay na may kasabubahagit handog sa patuloy na nag-aalinlangan, kahabagan mo po sila. Buksan mo po kanilang pangunawa, kaisipan malapinoon, upang sila rin po ay magtamo ng pagpapala malapinoon. At higit sa lahat, umalapin sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po maglagay ng mga salita na mamumutawi sa kanyang mga labi malapinoon. Langisan mo po, lakipan mo ng kapangyarihan, maging daluyan ng pagpapala sa lahat ng makakapakinig, na ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan malapinoon. Aming ipamuhay sa araw-araw. At sa aming mga minamahal, mga kapatid na naglalakbay patung po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila malapinoon, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga papuring awitin. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Di mahal kapatid, hallelujah. Sa mga oras namin mahal, tayo po yung magpatuloy maminamahal. Tayo po idadako na sa ating balguwain maminamahal. Tayo magawitan mo masayang awitin. Bagot yung magawitan mo masayang awitin, hallelujah. Tayo po muna yung mawit ng malumanin na awitin para sa ating pinakamamalapas yung version, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas.
At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikis ka sa aming pagsamahan at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Kahit ang pangsta ng kanyang nanawin, ang isang pinupurin na rino, ako'y masaya pagkasama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na rin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating na makakapiling ang naunang pumana, upang di na muli pa magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, ang Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Kahit ang pangsta ng kanyang nanawin, ang isang pinupurin natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo.
Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na nga'y Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay palapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kay Diyos umiibig. Hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawi, ang Diyos ang pinupuri narito. Huwag ko'y masaya magsama ko kay ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit buhay na tahanan natin. Atin na makagapiling ang naunang pumarang, upang di na muli pang magkahiwalang. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawi, ang isang pinupuri narito. Huwag ko'y masaya pagsama ko kay ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawi, ang isang pinupuri narito. Huwag ko'y masaya pagsama ko tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito kamangan, hindi ako nahihiyan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat ng banlahan. Uwi pinanganak na akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kang sulat, nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat nga sa Diyos, kay Kristo ang nanaligyan. Ibinanganak na akong muli, si Jesus sa akin lumubog.
Diyos. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiyan. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapat ng banlang. Ipinanganak na ako muli, si Jesus sa akin lumubos. Ipinanganak na ako muli, kayo'y anak na rin ako ng Diyos. O ipinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin lumubos. Ipinanganak na nga ako muli, kayo'y anak na rin ako ng Diyos. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. Balling shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. Yes, Lord, hallelujah. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is how long. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is how long. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me.
Jesus, the joy of living, He's everything to me. Although sickle bells be and the world silent, He's the joy of living, He's everything to me. He that's the joy of living, He's everything to me. He that's the joy of living, He's everything to me. How will sickle bends me, and the world is silent. He is the joy of living, He's everything to me. He that's the joy of living, He's everything to me. He that's the joy of living, it's everything to me. I will do sickle bends me, and the world is silent. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep resting my Lord as I walk alone. I'll just keep resting my Lord, forgiving song. Don't stop louder in the sky, whatever lead round. I'll just keep resting my Lord, He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't stop louder in the sky, whatever lead realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus,
is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have a great sweet end to save my weary soul and all that I have. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Sin saved my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said you must repent, so down the hills I'll win. Now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, Jesus rescued. Now it's different. So different now. It's different now. Sin saved my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your one to four hands on the prairie.
Lord, you fool for the fountain, raise up the mountain. Dear Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, from the rain made a sea, from the sea formed the cloud to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea, from the sea formed the cloud to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you rule for the valley, raise up the mountain, mighty Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now it shows me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. It's you, Lord, the light and the dark, my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being thou I want you through, that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord for keeping that on past me by. Oh, there must be at His word here and now. But if you can, Lord, this is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. And how so long ago I got acquainted, and as time goes by, the Lord in my heart grows.
if isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, who keep me down on Mount divine. Oh, there must be others where you'd and nice, Lord, hallelujah. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me down on that divine. Oh, there must be others where you'd and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Yes, Lord, hallelujah. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Yes, Lord, hallelujah. Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Oh, be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Oh, be thankful for the good things that you got. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied with no big delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with no big delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, call on the Lord whilst we be found. Call on the Lord whilst near. Call on the Lord whilst we be found. To wipe
we audience, oh, call on the Lord once may be found. Call on the Lord once there. Oh, call on the Lord once may be found. Who wipe we all this, and if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, yes Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a bad soul. And to the old heart, who will leave a bad soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Here in the dark way, on thee be shamed. Here in the dark way, on thee be shamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, so long. Teach me thy paths, so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shamed, let my enemies triumph over me. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Lifted me up, lifted me up from the miry lane. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry lane. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, lifted me up behind the tears. There is a blessing behind the tears. There is a life
behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, His after when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in You, trust in You, and I love You. My Lord, behind all tears, I'll always long for You. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His after when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in You, trust in You, and I love You, my Lord. Behind all tears, I'll always long for You. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Minsan pa, hallelujah. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing in the word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord, Lord, I will take, yes, I will take what You want me to take, and I will say what You want me to say. Oh, You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what You want me to do. And I will go, yes, I will go where You want me to go. For You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait,
wait on the Lord. But just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Glory to God, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Who you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. But just be patient, He will answer what you want. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Who you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you want. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the wind won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot, without God we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without breath we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot hope, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. There are some things I'm made out of. There are some places that I can go, but I am sure
Hope is for me. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He is one who made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks beat up, some folks been scorned. All can go on and leave me alone, but as for me, how big and small. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, for He is was a baby whole. His love for me is Lord, hallelujah, hallelujah. His life pure gold. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. His love for me is Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. His life you gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some days I may not know why. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, is real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with You, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness, eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hill, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me.
Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life in one of His days. Oh, I'll be there, yes, Lord, hallelujah, to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Halina't sama-sama tayo'y umawit at mapuri habang buhay kay siyang tunay. Yes, Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawit at mapuri sa habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang pangalan mo kang wakas. Halina't sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo ang kawagan. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay isa'y ang tunay. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, o tunay na tunay. Ako'y iyong anak na langis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang hilangin mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin
at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Kay sarap hawiting makalangit, puso mo'y uminda sa tuwa, sa ligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagmumungi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Nawiting makalangit, ibang likayang sihoy-din, hindi kayang humasan. Ano bang winig mang sa limutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y uminda sa tuwa, sa ligaya. Nawiting makalangit, ibang likayang sihoy-in, hindi kayang dumasan. Ano mga witig magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. O kay sarap hawiting makalangit, puso mo'y humindag sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong ginawin, nagmumunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga witing makalangit, o ibang likayang sihoy-in, na hindi kayang dumasan. Ano mga witing makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilanan masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Mga witing makalangit, o ibang ligayang sihoy-in, hindi kayang dumasan. Ng mga witing makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong na mga gulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangalan, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang pangarap ko'y matutupad, at walang sino mang hadlang. Ito'y sa diyang ibinigay ni Jesus sa akin.
kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di makagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, o di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba nadaramang sa bunadawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa nadaramang sa puso, nadaramang sa bunadawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga kung babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya mariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, Si Jesus ay tagapagligtas, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King, for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, to tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus,
We have the victory in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of there is Jesus, and tell me who can stand before. There is Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah. He's all and all for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah. He's all and all for me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. That's the Holy Ghost upon giving me life. Giving me life. It's giving me. Let's the Holy Ghost upon us giving me life. Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. I'm being sad. I'm being sad. I'm being. It's all over. Oh, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord,
hallelujah, hallelujah. And all that is written, who bless his own, who bless his soul. Hindi, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalas lahat. Sabi ng praise the Lord. Praise God. Dito sa minamahal, ang papuring masayang awitin sa ating pinakamamalapas. Sa mga oras na minamahal, tayo muling umawit sa ating malapis ng praise God ng mga malmanay na awitin. Hallelujah. Tayo tuloy na sa paggawain. Hallelujah. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Lord, hallelujah. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa iyo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapanay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamahal sa biyaya mo bigay. Pag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin siyang dumanay. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabigyan at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusubaho sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Jesus, ikaw ang
pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi man sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan, hindi mo iiwan magpakailanman. Ang buhay man kabuluhan, sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan, hindi mo iiwan magpakailanman. Ang buhay man kabuluhan, sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba't sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba't sa'yo ko lang matatagpuan,
kaligtasan, buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus. Natagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near.
Lapit mo sa'yo. Nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko. Hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y lingapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo mananahan. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan.
sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, to'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka na pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito
sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit laging kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y abuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di ka alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam,
ika'y kanyang iniingatan. Umaga ng gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y lagi nakatanon. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot pagkat siya'y lagi nakatanon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libig, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagping, si Jesus na rin ang pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako
maglilingkod kay Jesus. Huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko, laan sa iyo. Hindi
gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulan, at parang nababaliw na raw ako, kahit ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian,
kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Kadakilaan mo. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky,
over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. Loving and patient He must be. He's still working on me. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge Him yet, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to His plan, fashioned by the Master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. Oh, loving and patient He must be. He's still working on me. In the mirror of His word, reflection that I see makes me wonder why He never give up on me. He loves me as I am and helps me when I pray. Remember He's the Father and the clay. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. So loving and patient He must be. He's still working on me. His love for me, He suffered from agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in You, I trust in You, and I love You. My Lord, behind the tears, I always long for You. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun, amen, hallelujah, until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of
our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and oh, I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside, and that's not all. There is more beside, and that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. And I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a long off breath, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwakli, sapagkat lagi natugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay narating na. Kapatid, handa ka na ba? Amen, hallelujah! Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Wina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos,
tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hiinakinan. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hiinakinan. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God. Salamat sa talagang kagalakan ng bawat isa. Amen. Talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating buhay na ito mga minamahal ang kagalakan ng bawat isa na talagang pag tayo umaawit sa ating dakilang Diyos, taglay natin ang talagang kagalakan mga minamahal, lalo na ito nanggagaling sa ating puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at welcome pong muli mga minamahal sa ating Friday overnight prayer mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na tunay mga minamahal na talagang bawat isa ay tayo mga minamahal ay nakarating dito ng ligtas at payapa mga minamahal na sa kabila ng talagang yung panahon mga minamahal, talagang ang bawat isa ay hindi tayo mahadlangan mga minamahal dahil alam natin na pag tayo ay nandito
ay talagang pag naramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ang ating kagalakan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobo Yunier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating mga beloved visitors. Praise the Lord! At welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao. Praise the Lord! At maging sa iba yung dagat, purihin ang dakilang Diyos at talagang kayo din po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos na tayo, mga minamahal, ay dadako po sa pakikinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo. At bago po yan, mga minamahal, mula po sa beloved adults choir, beloved elders, at mula po sa ating lahat na narito ngayon, beloved brothers and sisters, ating pinapaabot po ang mapagpalang kaarawan po, a blessed birthday po sa ating beloved Sister Divine Grace Near. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang kayo ang inilagay dyan na talagang pangunahan ang bawat isa sa amin, and we love you so much po, at maraming salamat sa lahat po ng talagang we learn so much from you po. Purihin ang ating dakilang Diyos, at kayo po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At tayo, mga minamahal, ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, in the book of 1 Chronicles chapter 29 verse 13, now therefore, our God, we thank thee and praise thy glorious name. Kaya't ngayon, aming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo at aming pinupuri ang iyong malawalhating pangalan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sa buhay ng bawat isa na narito, na talagang tayo ay talagang nagsisikap, mga minamahal, na sabi nga, be instant and season out of season. Na ang sabi, mga minamahal, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Kaya sa bawat isa sa atin, sa ating pagdalo ng overnight prayer, mga minamahal, na talagang kahit umuulan, hindi yan hadlang upang tayo ay hindi makadalo, mga minamahal. Amen. At dahil yan po ang ating kagalakan. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makapakinig sa pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda muna mga minamahal sa ating first five sa ating beloved sisters. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Binluan, beloved sister Mian Bakuyag, beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Jamil Milan, and beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At first five naman po sa ating beloved brothers, sa ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Jose Padua, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Sander de los Santos, beloved brother June Sabangan, and beloved brother Limar Saklit. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa ating beloved sisters from number 6 up to 9, atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Ashley Cualquera, beloved sister Trixie Ann Bigaong, beloved sister Juneline Milan, and beloved sister Jima Villarus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating beloved brothers naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Mark Rolen Dumalanta, beloved brother Arman Rondelios, beloved brother P.D. Castillo, and beloved brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sila po mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa gabing ito at talagang para smooth at talagang sunod-sunod po ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na tayo po ay dumako na po dito sa harapan mga minamahal at purihin ang ating dakilang Diyos at kung may nais pong mag-alay po ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, mangyari po na kayo po ay makipag-ugnayan lamang po sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating formal na pong buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord po. Ang Amen. Praise the Lord. Minsan parating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeida. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na ako'y
nabigyan ng pagkakataon na magpasalamat. Una po, pasalamatan po, alam niyo po, wala pa po ako dito sa Pagkakusin ng Diyos Miracle Process International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso at isipan. At siyang po, ang pagbibisyo ko po noon na ako po yung halos nakikibarkada. Uminom po ng gin, talagang din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabong. Ate ko po noon, inaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako, talagang palamuranin po ako. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, maiksi ang aking buhok. Talagang naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Kung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hinago po ako. Kaya ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinagbiling na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hilinga. Nagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahisto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi ba po sila sinpukot po sila, hindi ko po sinabi na ako po itakbo sa ospital, ako po tinagpo po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon po, dahil napakababa po ang aking dugo, talaga andyan na talagang ako po talagang in-examine, chinik up. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay dahil ako piniraspan po talagang mayroon po
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ulat panalangin po na ating beloved Pastor Estrada, Almeida, kapalikan po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang sakit ko po, cancer sa matris, wala po akong ginamit ng gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Dito po ako, talagang pinatunayan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang totoong Diyos buhay, talagang nagpapagaling. Ano bang klaseng karamdaman? Talagang pagkagalingin po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Lalo na po pag nag-overnight po tayo, talagang andyan malakas po tayo. Talagang kahit magtrabaho ka, kahit di ka pa matutulog, trabaho mo, talagang maglalaba ka, talagang dyan, malakas ka, talagang dyan, pinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Pens, ang kalakasan. Kaya ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos dahil talagang walang kaluhihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Pensos. Lagi ko pong pinapatotoo po doon sa amin. Sabi po namin, dahil sabi po yung kausap ko po kanina na mag-overnight po kami, sabi ko po sa kanila dahil marami na po akong talagang nabahagian ng salita ng mahal na Panginoong Jesus. Talagang pinakita po ang himala doon po sa amin dahil po may pinupusis po sa amin. Talagang isinama na namin dito. Alam niyo po, nung siya po'y talagang pinautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagaling po yan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya nakita po nila kung gaano naghihimala po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain na ito. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas po. Alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po talagang nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa aming barangay Tandog pa po. Alam niyo po, talagang pagdating po sa aming bahay, talagang sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Talagang pinalot niya po yung kagat ng ahas. Pinakita po sa akin, talagang nakita ko po yun yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka. Dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking anak na yan. Iningatan po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Lima po sila, kaya hindi ko po yan mapagawa, pero hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban sa pagbibigay po. Tunay po, ang aming bahay ngayon, talagang pinalitan na po, bato na po, hindi na po kami nababasa, kaya maraming salamat. Kahit isang gamit din po, wala po kami. Ngayon po, pinagkaluban po kami ng motor na sarili Praise po the Lord. namin. Hallelujah. Sidecar, yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain po natin dahil dati-rati naglalakad po kami hanggang highway. Pero ngayon po, talagang pinagkaluban po kami ng sasakyan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking beloved manhugang po, na siya po ay mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, dahil hindi niya po alam gagawin niya po, yung aking manugang talagang hindi na po yan nakakakain, 2 kutsara lang po. Sinusukan niya po dahil po siguro yung binigay po maraming gamot, saka nakaubos na po yung apple cider po, yun po nanilaw po ang kanyang katawan. Kaya sabi po namin nung hindi na po siya umiiyak po, nasa ano lang po daw po siya, hindi nakakatulog. Sabi po namin, magbakasyon ka. Alam niyo po talagang siya po nagbakasyon po, umalis po sa kanyang trabaho. Siya po sinama po namin dito sa gawain. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 6 months po yan, nananatili po. Nag-overnight po yan, nag-Wednesday, Sunday. Alam niyo po, nung 6 months na po, siya po nainip dahil yung asawa niya po, yung aking anak nandun po sa Maynila dahil driver po siya. Siya po'y umuwi na po sa Maynila. Alam niyo po, nung pag-uwi niya po sa Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, yung ultrasound niya po, talagang clear. Wala na po silang makita na bato sa abdo. Nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po, napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sabi ko po, na tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang totoong Diyos, buhay, makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga bigay at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpaparang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Talagang kung ating maalala mga minamahal, yung babae na talagang matagal na panahon na siya ay dinudugo mga minamahal at ating nakita kung paano siya pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Na pinagaling siya dahil sa kanyang pananampalataya mga minamahal at maging sa buhay ng bawat isa sa buhay natin na lahat ng mga karamdaman, yan ay talagang pagagalingin ng ating dakilang Diyos ayon sa iyong pananampalataya, ayon sa ating pananampalataya mga minamahal. Imagine mga minamahal yung karamdaman ng ating beloved kapatid, 1998 mga minamahal. Anong taon na ngayon mga minamahal? 2024, talagang napakatagal ng panahon na ang ating beloved kapatid na ating nakita na siya ay talagang buhay na buhay. Amen! 24 years na talagang natagpuan niya mga minamahal ang totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin mga minamahal na talagang tunay at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen! Maging yung bato sa abdo ng kanyang beloved daughter, mga minamahal, na yan din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, yan ang ating ikagalag sa ating buhay na sa ating patuloy na paglilingkod, sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ang kanyang pangako, mga minamahal, na bawat isa sa atin
ay binigyan tayo ng kapamahalaan na yurakan ang gawa ng kaaway, gawa ng alagdan, mga minamahal, na talagang yan ay mga matinding karamdaman na yan, mga minamahal. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, mayroon tayong kapamahalaan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hindi lamang ang kagalingan ang talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos, at maging sa pagpapala sa ating buhay, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos, siya ang magpo-provide lahat ng ating pangangailangan. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, tayo ay huwag hihiwalay sa paglilingkod, huwag hihiwalay sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua, at sundan po siya ng ating beloved Sister Miana Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluwati, pagsamba, pagdatila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa hindi natin makalimutan, turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po, nagpapaabot din po ko sa kanila, sa lahat po ng buong Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubunyer, sa lahat po ng mga elders, kasama natin ngayon sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan na naman po ako ng pagkataon upang ipahayag ang mga kabutihan, kamangha-mangha, ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa misteryong ito, andyan na magulo ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Talaga nandyan ang pag-inom ng alak, pagsusugal, halos bisyo ng kalakihan na sa akin po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na nung ako pinakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ako po instant binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, hallelujah, ako po nagpakainit sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, na sapagkat kinakilala, asumpungan nating gawain sa may Amoranto, minamahal. Nung ako po nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan, ginawang ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na andyan po, minamahal, na talagang bago ako pumunta dito, mga minamahal, ako po nag-ari ng fasting na absolute fasting, mga minamahal, na 3 days, mga minamahal. Talagang grabe po, minamahal. Hallelujah. Pag-uwi ko dito, mga minamahal, aking mahal na masalaman, talagang hindi basta-basta naniniwala sa mga ganitong gawain, mga minamahal, sapagkat mayroong nauna na aking kapatid na nag-born again sa ibang sikta, mga minamahal. Ilang taon siya, mga minamahal, ni isa wala pong walang sumama sa kanya, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, nung isinil ko po sa aking mahal na masalaman ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, minamahal, na hinanap po namin ang gawain ito, minamahal, sapagkat hindi ko po dati alam itong San Carlos. Namin nasumpungan sa may dako ng Lingayen po, minamahal. Hallelujah. Tunay po na ang aking mahal na ama, na sila po sumama, minamahal, sapagkat ang aking mahal na ama may karamdaman, mga minamahal, na lagi po siya nahihilo,
andyan din po ang kanyang mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig, sa pangalan natin pinakamamal na Panginoon, ang aking mahal na Ama sa laman, tunay po na siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal na aking mga loved ones na sumama, mga minamahal, na may mga karamdaman, aking mahal na ina sa laman na may kidney trouble, minamahal. Doon siya rin po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sila po nakapaglingkod ng may 20 years mga minamahal. Hallelujah. Sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ang aking mahal na ina nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganoon din po ang aking malasawa na may sakit sa puso, diabetes po minamahal. Tunay po minamahal, nung siya po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Aking mahal na kapatid na may hika po minamahal, tunay po minamahal, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganoon din po aking mahal na tiyahin na nasa bahin na po ng karamdaman, talagang hinihintay lang po yung kamatayan mga minamahal, hindi na po nakakakilala, hindi na po siya kumakain mga minamahal, butot balat na po siya mga minamahal. Hallelujah. Tunay po nung siya pinuntahan ng mga manggagawa, siya pinilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At siya rin po nakapaglingkod ng mahigit 20 years mga minamahal, yung tungan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang buhay na mahigit 20 years minamahal, sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking, hallelujah, may mga karamdaman din na mga loved ones kong minamahal na andyan na aking mahal na kapatid na may cancer mga minamahal, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din po aking mga pamangkin mga minamahal na nandyan, na sila po'y hinapoy sa lagnat, talagang nandyan na talagang nagsusuka minamahal, talagang tunay po minamahal, nung aking pong inilihan sa mga minamahal, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po minamahal aking pamangkin na yan, na grabing lagnat niya minamahal, tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ganoon din po minamahal, sa pag-ingat po minamahal, aking mahal na kapatid, nung siya pinakurinti minamahal, ilang bultahe mga minamahal, nung nahawakan niya po yung live wire mga minamahal, talagang andyan, na talagang makikita mo minamahal, parang damit mga minamahal na nakasampay sa wire mga minamahal, live wire minamahal, talagang makikita mo talagang wala ng buhay mga minamahal. Hallelujah. Subalit, totoo pong ating Diyos na pinaglilingkuran, talagang siya po'y nag-iingat sapagkat aking mahal na kapatid na talagang siya po'y gusto lang pati na mga minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ganoon din po aking mga mahal sa buhay, na marami po silang minamahal, aking mahal na ina sa laman, na nung sila po'y na-aksidente sa dako ng Tarlac minamahal, aking mahal na kapatid, mga pamangkit, may isang po silang mga minamahal, talagang yung kanilang jeep na kanilang sinakyan mga minamahal, ito po yan, nagsirko-sirko minamahal, talagang grabe po minamahal, makikita mo yung sasakyan, talagang tuping-tuping mga minamahal, talagang isipin mo minamahal na walang mabubuhay mga minamahal, subalit totoo po na nasambit ng aking mahal na ina sa laman, ang hallelujah, praise the Lord, tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay din po yung abang lingkod minamahal, nung sa aming kasi mga minamahal, talagang ang dadaanan mo minamahal, talagang lupa po minamahal, pagka talagang umulan mga minamahal, talagang putik po, madulas po minamahal, talagang andyan sa aking pagdadrive ng single motor mga minamahal, talagang muntik na po akong nahulog mga minamahal at matumba minamahal, subalit nasambit ko yung hallelujah, hallelujah, tunay po na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay din po, andyan po ang aming kahirapan sa buhay,
Dati wala kaming sariling lupa, nakatiran po sa squatter area, kung saan napakalit lang po yung tinitira namin mga minamahal. Isang papag lang po na napakalit lang po mga minamahal. Doon na po kami kumakain, natutulog mga minamahal. Minsan pag dumarating kami mga minamahal, sapagkat ang hanap buhay namin dati, nagtitinda lang isda dito sa dako ng San Carlos. Talagang grabing hirap mga minamahal sapagkat sa aming pagtitinda, nandyan na kailangan gumising ng maaga para bumili ng paninda mo dito sa dako ng Dagupan mga minamahal. Alas 12, ilang taon yan mga minamahal, napakahirap po minamahal kahit umuulan, talagang sinusuong po namin yan mga minamahal sapagkat doon sa amin napakahirap mga minamahal, talagang sasakay ka pa ng motorboat sapagkat yung sa amin mga minamahal, tatawid ka pa ng ilog mga minamahal, napakahirap po mga minamahal, hallelujah. Tiniis po namin yan mga minamahal, subalit nung napakinggan po namin yung pagbibigay mga minamahal, hallelujah. Ito po susi ng pagpapala, tunay po minamahal na kami po pinagkaluban ng sariling bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya totoo po yung pagbibigay mga minamahal, ito yung susi ng pagpapala minamahal. Kaya ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na pinagkalubong kami ng bahay mga minamahal na dati-dati talagang kubo lang minamahal, talagang butas-butas po minamahal, napakalit po lang minamahal, pero totoo po minamahal na ang pagbibigay talagang ito po yung susi ng pagpapala na andyan, na talagang hindi ka pababayaan ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang pagkakalubang ka ng sarili mong tirahan na komportable ka mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan na pinakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan na kahit ngayon mga minamahal na wala na kaming ginagawang minamahal, wala na kaming hanap buhay mga minamahal. Nandyan na patuloy na napro-provide ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming mga pangangailangan na mayroon kaming inaasahan na buwan-buwan na natatanggap. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus sa amin na kami po'y malaya na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa mga pagpapala na yan na pinagkaloob sa amin na ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pag-ingat, sa mga aking mga mahal sa buhay, aking mga mahal na anak, mahal na apo, na sila po'y pinag-ingatan. Din po aking mahal na kapatid na nasa ibang bansa, nasa Canada, na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na nandyan na patuloy na pinagkakaloob sa amin. Kaya maraming salamat po sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, amen. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang tunay na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti. Amen. Kung ating napakinggan at mainam na napakinggan yung patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Ilang tao po yung kanyang nabanggit na talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos at pinag-ingatan, mga minamahal, na talagang tunay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya pag napakinggan natin na talagang yan ay himala ng ating dakilang Diyos, tayo mga minamahal, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang ating pinapalakpakan, mga minamahal, hindi ang tumatayo, kundi ang ating pinapalakpakan, ang ating buhay na Diyos, mga minamahal. Amen. At talagang sa ating buhay na dati talagang hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal, ngunit tayo ay talagang pinatawad ng ating dakilang Diyos from the time na tayo ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung kanyang mga pangako na siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng lahat ng kagamutan
sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Miana Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdurahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Pinapapabot po ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po rin, mga minamahal na kapatiran. At ako po bumabati ng magandang madaling araw po sa ating lahat. Unang-una po sa lahat, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ako, dati-dati ay hindi po ako mahilig sa mahabang kasuotan, kundi mahilig po ako sa maiksing mga damit, short-short, pag lumalabas, naka-short-short lang din po. Kaya laking pasasalamat ko po nang tinanggap ko po ang ating pinakamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, naging pasasalamat ko na sa unang pagsuot ko pa lang po ng palda, hindi po ako napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil parang hindi po pala, parang napakaganda din po pala parang napakaganda po sa pakiramdam na mahaba din po pala ang kasuotan at ganun din po na dito ko din po na Praise the Lord, amen. ang buhok po pala ay isa po palang banal po pala. Sa amin po kasi kahit na wala pong pakialaman sa buhok po. Kaya laking pasasalamat ko din po dahil isa din po ako na napunta po dito sa Jesus Miracle Crusade. At ganoon din po na bago po ako pumunta sa amin magbakasyon, hindi po, andyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa paggabay niya po. Pero kahit na nandun po kami, nung una po ng aking beloved son, dahil dalawa po kami, nakarating po kami ligtas. Pinapasalamat ko po yun dahil malayo po sa amin. At ganoon din po ang mga pag-uusig ng aking kamag-anak, ganoon na din po ang aking pamilya. Bakit daw po hindi ako uminom ng gamot? Yan po ang inuusig po nila sa akin. Bakit? Ano ba yung natagpuan mo? Bakit na first love ka ba dyan? Bakit hindi ka umiinom ng gamot? Ang sabi ko, napupuri po lamang kami dahil naniniwala kami po sa Diyos na Diyos ay buhay at nagpapagaling. Yan po ang sabi ko sa kanila. Pero alam niyo po, ang mahal na Panginoon ay napakabuti niya po talaga dahil bago po ako pumunta sa amin ay sobrang inuubo na po ako dito pa lang po. Nag 1 month ubo po ako na halos may time po na hindi na po ako makahinga na nandyan po yung beloved mother ko din po na gumagabay din po sa akin na yun na lang po pinagpapasalamat ko dahil naiintindihan niya po ako na halos dalawa po kami nagpupuri, na lang po ang nagbibigay sa amin ng lakas. Ganun na din po na, nung pumunta po ako doon dahil sa pag-usig po nila, wala po akong tigil na nagpupuri. Bumabangon din po ako ng maaga para magpupuri. Pero alam niyo po, mga kapatid, minsan po nagpupuri po ako, yung kapatid ko, biglang pumasok na pasigaw dahil maingay daw po ako, pero nanahimik lang po ako, pero ang sabi niya, parang ano po siya, parang natameme po siya at bumalik po siya. Sabi niya, ganun pala ang pagpupuri mo, ate. Sabi niya, oo, dahil yan ang ginagawa namin doon sa Jesus Miracle Crusade Ministry, sabi ko po sa kanila. Kaya, nung minsan din po, yung sa pastor po doon sa amin, na dating kinalakihang kong church po, dahil pumunta po ako doon
sa Jesus Miracle Crusade po dun sa amin, sa part po ng Santa Ana at saka Tapil po kasi nalaman po nila na dumalo po ako doon. Eh, sabi po nila sa akin, bakit? Parang sampal na po kasi sa kanila na nag-iba po, na nakikita po ng ibang tao na iba na po yung dinadaluhan ko na bakit, nakikita na lang na bakit nakasuot na daw po ako ng pag lumalabas ako, nakasuot ako ng palda na hanggang sa yung mahaba po, tapos hindi na po ako laging naki-t-shirt, tapos kapag pupunta daw po ako sa church, nakabistida na lang na mahahaba, na parang sabi nila, grabe naman, Maria Clara ang dating mo. Sabi pa nga po minsan sa akin ng aking kapatid, pero sabi ko, yan ang kabanalan, sabi ko po, nawala sa atin. Minsan pa nga, tinanong pa po ako ng pastor namin, sabi niya, ano bang pinagkaiba sa atin at sa dinaluhan mo, sabi niya po sa akin. Ang sabi ko po, madami po ang kabanalan, madami po ang pagkakaiba. Ang sabi ko po, nawawala ka na, sabi po sa akin. At saka, sa isa pong post ko din po sa Facebook, ang sabi pa po sa akin, nawawala na nga daw po ako, dalawa daw po ang Diyos na sinasamba ko. Kaya, grabe po yung pang-usig po nila sa akin. Pero alam niyo po, laking pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahit na ano pong pinagpag-usig po nila sa akin dahil sa hindi pag-inom ng gamot, dahil po sa dinadalahan ko, dahil na mas nakilala ko po, hindi po kasi nila matanggap na nasa katotohanan po, how much more pa po kayo kung iba po yung pinuntahan ko. Kaya naking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ginabayan niya ako hanggang sa hindi pa nga po natapos yung bakasyon namin. Tumawag po sila. Kami po yun po, nawala nga po si Papa, kaya blessing in disguise din po dahil po pumunta po ulit ako dito at dito na nampulit ako, makapagpurit, makakadalo na naman po at hindi na po ako nauusig doon sa Amen. amin. Praise the Lord. Hallelujah. At ako, laging pasasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil sa laging pagprotekta sa amin sa anumang sakit. At ganun din sa anumang kapahamakan. At ito na lang po ang aking pasasalamat. Ay lahat ng kapuran pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Mian Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid na talagang naranasan niya at na-encounter niya mga minamahal ang pag-uusig mga minamahal. Amen. At maging sa bawat isa sa atin na naranasan natin yan ang pag-uusig, ang malapit na talagang umuusig sa bawat isa sa atin ay miyembro ng ating pamilya, ating mga kapitbahay. Ngunit ano po ang sinasabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi mga minamahal na mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katuwiran sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Amen. At yan po mga minamahal ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang dati talagang hindi tayo naniniwala sa gawaing ito mga minamahal. Ngunit nung time na talagang tayo ay talagang pinili na at tinawag ng ating dakilang Diyos, tunay na bawat isa tayo ay talagang binago. Amen. At sa ating mga kababahihan na talagang nandyan ang itinuro ng ating parents in the Lord kung paano manamit ang mga kababaihan dahil sabi sa salita ng ating
dakilang Diyos, mga minamahal, na sinasabi dito mga minamahal, na ang babae ay huwag bananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos. Amen. Kaya maaring ang mga iba talagang nagtataka sila sa kasuotan ng ating mga beloved sisters, ngunit ito ang ibinigay ng ating dakilang Diyos na talagang dapat nating sundin upang sa oras ng ating pangangailangan, sa oras ng ating pagtawag sa ating dakilang Diyos, andyan kaagad ang sagot, response ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagluhati, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahonan. Hallelujah. At kailanman di natin malilimutan ang ginintong turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak. Hallelujah. At sa mga kapatiran, sa ating mga manggagawa, lalo sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa inyong mga mahal, baguhan o datihan, hallelujah, isang palang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Aming mahal, lubos-lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal panahon, at muli naman akong nabigyan ng pagkakataon upang ipatuto sa inyo kung paano kadakila ang ating pinakamahal na panahon sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Aming mahal, una ko munang pinasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa aking buhay mamahal, sa araw-araw na aming pamumuhay, nandiyan yung pag-iingat na mahal Panginoon, ang katiwasayan, ang kapayapaan, hallelujah, ng aming buhay, hallelujah, magpapala namin nakakamtan sa kalakasan ng aming pisikal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Aming mahal, labis-labis ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil siya ay natagpuan ko sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ako rin isang kabataan na walang pag-asa sa buhay mamahal. Napakagulo ng aking buhay. Nandyan yung mga pagbibisyo, pagsusugal, pagdadrugs mamahal. Hallelujah. Na halos magpatiwakal na ako dahil sa mga problema mamahal. Hallelujah. Walang Diyos na tumutugon sa akin, mamahal. Hallelujah. Bagaman ang aking beloved lola nung araw mamahal na ito'y masasabi kong makadiyos mamahal dahil ito'y lagi sasaliksik ng katotohanan mamahal. Bagaman marami itong dinadalawan na sikta diminution mamahal. Hallelujah. Sa kanyang buhay mamahal. Hallelujah. Tila ba may hinahanap siya mamahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mamahal, ito'y hindi gumagaling-galing mamahal. Hallelujah. At sa habag ng mahal Panginoon, hallelujah, sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, ang gawaing Jesus Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa dako ng Marikin ng mamahal. Hallelujah. Ganun mamahal, sa patuloy na pagdalo mamahal ng aking beloved lola mamahal, sa dako ng Marikina, kasabay ang pagtanggap at pagpatuloy na pagdalo. Hallelujah. Ang kanyang karamdamang sakit sa puso mamahal, ito'y pinagaling ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mahal, ganun nga mamahal, nung anong buhay ko mamahal, nung araw mamahal, ako'y sumasama minsan sa aking beloved lola mamahal, sa pagdalo mamahal, sa dako ng kunita nung araw mamahal. Itong gawain ito mamahal, bagaman nung araw mamahal, ang paniniwala ko dito mamahal, ito'y mababaw lang mamahal. Na sinasabi ko mamahal, na pag narinig ko mamahal, ito'y
dumadaan lang sa akin, pumapasok sa kabilang tainga at lumalabas sa kabilang tainga, mamahal. Mababaw lang ang paniniwala, mamahal. Kaya naman, mamahal, yung bisyo, mamahal, yung problema, nandiyan pa rin, mamahal. Hallelujah. Na, sabi ng aking beloved lola na sinasabi sa akin, mamahal, na magseryoso sa paglilingkod, mamahal. Hallelujah. Dahil sa katigasan ng ulo ko, hallelujah, nandiyan yung barkada, mamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ginamit ang aking beloved lola na patuloy na nagsishare, mamahal, na sa gawain ito, kung magsiseryoso, mamahal, nandiyan yung kahabagan at ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay siyang tumutugon sa ating mga dalangin sa unang paglood ng ating beloved pastor, mamahal. Hallelujah, mamahal, dahil nga sa aking problema ng araw, mamahal, dahil sa aking bisyo, mamahal, na walang kapayapaan, mamahal. Hallelujah. Nandyan yung kwan, mamahal, na kaguluhan sa aking buhay, mamahal. Hallelujah, na sinasabi ko sa aking sarili, mamahal, na sa aking pagdalo dito, mamahal, na aking napapanggigan yung mga tumatay sa pulpitong ito, mamahal, pangangaral natin beloved pastor. Sabi ko sa aking sarili, mahal Panginoon, kung baguhin mo lang ako, mahal Panginoon. Yun lang aking dalangin, mamahal, sa aking kaguluhan, sa aking buhay, mamahal. Ngunit ito at nakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na sinasabi sa aking lola na magseryoso sa paglilingkod, makinig, mga mahal, hallelujah. Yun nga aking ginawa, mamahal, na sa aking pag-upo dyan, mamahal, aking pinakinggan ng mga ina, mamahal, at sinapuso yung mga patuto, mga pangangaral, mga mahal, hallelujah. Na sinasabi na tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tanggapin natin, mamahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, mamahal, pagpapabatis mo sa dako ng kunita ng araw, mamahal, at pag-aayuno sa dako ng Pambanga sa kanyang kahabagan, mamahal, hallelujah. Paglabas ko, mamahal, sa dako ng Pambanga sa pagkatapos ng pag-aayuno, mamahal, yung naramdaman kong grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mamahal, hallelujah. Na yung aking mga problema, mamahal, napakapayapa ng aking isipan, mamahal. Kaya masasabi ko, mamahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yun din, mamahal, aking sinasabi sa aking mga nakakausap, mga katrabaho, mamahal, na sinasabi ko, hallelujah, tunay ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung wala ito, mamahal, ako'y malamang mamahal, 6 feet below the ground na ako, mamahal, hallelujah. Dahil nung araw, mamahal, hallelujah, pag sinabi ko, hallelujah, pag galit ako, mamahal. At totoo ako nananakit, mamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ako'y totoong binago ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, hallelujah. Salamat sa totoong propeta, hallelujah. Sa ating beloved mamader na walang sawang nagpapaalala ng angaral, mamahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming buhay, mamahal, sa aking mga kapatid, hallelujah, sa aking labas, mamahal, na sa habag at ang awa ng ating pinakamahal na Panginoon, sila man din ay kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nandyan yung mga patutuo nila, mga mahal, na grabe, mahal, kung kami nga nag-uusap, mahal, halos maiyak-iyak kami sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mga mahal. Minsan nag-uusap pa kami ng aking kapatid, mga mahal, na nagkukwentuhan kami sa mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe, mahal, sapat-sapat, hallelujah, kadakilaan sa aming buhay ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amang mahal, nung hindi pa naglilingkod na aking beloved nanay, mong mahal, nandyan yung kanyang karamdaman na iskinas, mahal, hallelujah. Na kung ito'y mangangati, may mahal, ito'y nagiging irritable, mahal, hallelujah. Kung ano ang kanyang pinapahid na yung treatment, mahal, sa kanyang paamang mahal, dahil ito'y nasa kanyang paamang mahal. Ngunit sa kabagan ng mahal, Panginoon, na nung ito'y natuto maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang karamdamang iskinasma, ito'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging ang kanyang ugali, mamahal na aking nanay, mamahal, ito'y mataray talaga, mamahal. Talagang ito'y, kung baga sa sanlibutan mga ito'y palaban din, mamahal. Bagaman ito'y babae, mamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mamahal. Totoo, nagbabago ng buhay ng tao, mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan, mamahal. Patuto ka rin, mamahal, dahil nung araw, mamahal, ako'y matuwa, magalit, mamahal, ako'y nagmumura talaga, mamahal. Dahil sa dako ng Marikina, kumbaga expression na yun, mamahal, yung pagmumura, mamahal. Ngunit sa salamat sa mahal, Panginoon, mula ako'y malingkod sa ating pinakamahal na Panginoon,
Ito'y instant ng inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maging yung kabanalan mong mahal dahil noong araw, ako'y naglilingkod sa ating pinakamahal. Kumbaga, baguhan ako mong mahal. Hallelujah. Nandiyan pa rin yung magsasando ko pagkapantalo na butas-butas mamahal, parang sisiga-siga pa rin sila ako ng Marikina. Ngunit salamat sa mga totoong kapatiran na nagpapaalala sa atin mamahal. Ito'y ating pasalamatan mamahal na sinabi sa akin, Brad, sundin mo ang kabanalan, Brad. Hallelujah. Kaya ako yung pasalamat sa kapatid din mamahal. Dahil nung araw mamahal, naisip ko parang ang init talaga mamahal. Ngunit ito'y aking sinubukan mo na ito yung sundin ang kabanalan mamahal. Sa habang ng pinakamahal na Panginoon, ito'y aking nagawa mamahal. At ito'y aking nasunod mamahal, yung kabanalan mamahal. Hallelujah. Sa pananamit mamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal ng Panginoon sa magpalangan mamahal. Patuto ko rin mamahal sa mga karamdaman mamahal. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Totoo siyang nagpapagaling. Hallelujah. Sa unang pagload ng ating beloved pastor mamahal. Hallelujah. Mamahal yung nagkaroon ako mamahal na medyo matagal na ito. Ngunit ang mga patutok nito mamahal, laging sariwa sa aking puso at isipan na mamahal dahil sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Nagkaroon ako mamahal na yung tayo suka mamahal. Hallelujah. Mamahal, sobrang nanghina na ako mamahal, hallelujah. Nawala lang may labas sa aking tiyan mamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa mga pangangaral mamahal na sa kanyang kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, tumimo sa ating mga puso't isipan, lalo ang pangarang beloved pastor na mamatay mabuhay sa paglilingkod tayo mamahal, hallelujah. Tayo mananampalataya mamahal, hallelujah. Salamat mamahal na ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal ng Panginoon sa kanyang kahabagan mamahal, hallelujah. Dahil mahabang oras mamahal ako'y talagang nagsusuka, nagdudumi mahal na halos wala nang may labas mamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan mamahal na patuloy ako'y nanalangin mamahal, nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yan mamahal, sa unang pagload ng ating beloved pastor, ako'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang sapat na salita sa kanyang kabutihan sa akin mamahal, maging ang aking beloved. Hallelujah. Beloved, kapatid mamahal na nagtatrabaho ito sa PLDT mamahal, patuto ko rin mamahal na nung araw kasi mamahal, ito'y may dating sikta na dinadaluhan mamahal, dating daan ko na mamahal. Hallelujah. Na ito'y magaling din mananagot sa akin mamahal. Ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, ako'y walang sawang nag-share sa akin kapatid. Hallelujah. Hallelujah. Amang mahal, ito'y nagkaroon ng nakakain ito ng mga mahal na parang luma na isda mahal sa kanyang rep sa opisina nila mga mahal. Ito'y nahilo mahal at ang kanyang balat mahal, ito'y parang namanas ng mahal. Hallelujah. Ang sabi nga ng mga ka-office-pit niya may mahal na uminom ng gamot, hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon dahil itong aking kapatid mamahal sa kanyang kahabagan mamahal, tumimo na rin sa kanyang puso ang pananampalataya mamahal, hallelujah. Ito'y nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, pumasok sa kwarto na nalangin mamahal, hallelujah, at tutulog lang mamahal at pagkagising niya mamahal, parang walang nangyari mamahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Amen. Hallelujah. Tunay ang dakila, mahal Panginoon, mamahal sa mo. Talagang, hallelujah. Maging aking beloved, hallelujah, pamangkin na ito'y nagkaroon ng matinding lagnat mamahal na umawat ng 40 mamahal, yung init ng kanyang temperature sa kanyang katawan mamahal. Hallelujah, ito'y nagdidilir ng mamahal na sinasabi ng kanyang nanay, mayroon na nakikita sa kanyang tabi mamahal. Hallelujah. Ngunit walang gamot na mamahal. Salamat sa kabagan ng mahal Panginoon na patuloy na kaming nakakabagan mahal sa aking mga kapatid, mga pamangkin mahal. Ito'y ang aking kapatid mahal. Ito'y nagtiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon ng langit, nagpuri mahal sa pinakamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Sa unang paglod palangin ng bilabastor mahal, ang aking pamangkin mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang anumang gamot mahal, kundi pananampalataya lang mahal, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo kinakabakan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Salamat sa mapalangin mahal. Hallelujah. Maging ang aking beloved tita mahal, ito ay talagang hallelujah. Grabing kagalakan ko dito mamahal dahil itong aking beloved tita mahal, bagaman ito ay
Una na ng bautismo noong 1995 mamahal sa dako ng Amoranto mamahal. Hallelujah. Ngunit ito hindi patuloy mamahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo sa dako ng Marikina mamahal. Hallelujah. Kaya naman nandyan yung hallelujah, siya ay naligaw mamahal na nagkaroon siyang kaibigan na mananampalataya ko ng mamahal na mayroong mga dinadasalan mamahal. Hallelujah. Kaya kami walang sawang nag-share sa kanya mamahal. Hallelujah. Na maglingkod sa mahal Panginoon, maging ang aking lula nung araw mamahal, ang ito'y nabubuhay pa mamahal. Ngunit binabaliwala niya lang mamahal. Bagaman nakita niya yung mga kabutihan sa misteryong ito mamahal na yung kanyang mga anak mamahal, na kung ito'y nagkakasakit mamahal, itong aking beloved lola mamahal, ito'y pumapasok lang sa kwarto mamahal, dala ang kanyang mga apo mamahal, anak ng aking beloved tita mamahal. Hallelujah, ito'y nagpupuri ang aking beloved lola nung araw mamahal, at itong kitang-kita ng aking beloved tita mamahal, ngunit ibinabaliwala lang mamahal. At ito'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon sa unang pagluto ng ating beloved pastor, ang aking beloved lola mamahal, ang kanyang mga apo mamahal. Ito'y totoong pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Bagaman ganun ang nangyari mamahal, ang aking beloved titang ito mamahal, ito'y binabaliwala niya lang dahil sa kanyang negosyo mamahal. Hallelujah! Ngunit ang Diyos talagang mapagpala mamahal. Hallelujah! Hallelujah! Sa kagandang loob, banayad sa pagkagalit mamahal. Hallelujah! Ang aking beloved tita mamahal nung dahil ito'y mayroon talaga nararamdaman sa kanyang katawan, kaya ito nagkaroon ng kaibigan na mayroong anting-anting daw mamahal, mayroong dasal mamahal na sinasabi nga sa akin niya, ako pwede magpagaling, ako pwede mangkulam, ganun sabi ng aking beloved tita. Sabi ko, hindi yan sa Diyos, sabi ko sa kanya, hallelujah. Ganun nga mamahal, itong aking beloved tita mamahal, nagkaroon itong karamdamang kulam. Nung hindi ito pa tumala, madalas kayo mag-usap nito mamahal, hallelujah. Ang kanyang kapitbahay lamang ang kanyang nagkukulam sa kanyang mamahal. Hallelujah. Ganun nga mamahal, nung bago magpandemya mamahal, ito'y grabing lumula ang kanyang karamdamang kulam mamahal. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mamahal, ito'y namanas na mamahal. Hallelujah. At ito'y dumudumi na ng parang giniling mamahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved nanay na Ewa sa Antipolo. Hallelujah. Ang kanyang kapatid, ito'y lagi niyang sinasabihan na maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon dahil, hallelujah, kitang-kita nila sa kanyang mga mata mahal na dumadalo siya minsan sa dako ng Amoranto. Marami siyang nakikitang mga, hallelujah, mga pinapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Pikit ba tayong binabaliwala, mga mahal, hallelujah. Ngunit sa pagkakataong yung mga mahal na sa kanyang karamdaman na kulang mga mahal na, hallelujah, talagang walang pag-asa mga mahal. Dahil imanas na nga ang kanyang katawan mahal. Sa walang sawang pagsishare ng aking beloved nanay na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y kanyang pinaulakan dahil sa kanyang kalagayan ng mahal. Hallelujah. At ito'y pumunta sa dako ng Antipolo Autos mamahal, at ito'y nag-stay sa pastoral house mamahal. Hallelujah. Totoo ang pagsisikipesyo mamahal, yung pag-aayon na napakalaga talaga mamahal, maging sa aking buhay mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y nag-stay sa Antipolo mamahal ng ilang araw mamahal. Hallelujah. At patuloy nilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon mahal. Imagine mamahal na walang pag-asa na aking beloved tita mamahal. Sa patuloy na pagdalo, hallelujah, kasama ang pagsikripisyo mamahal, ang kanyang karamdamang kulam, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay at takila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal. Hallelujah. Kaya grabe ang kagalakan ko mamahalong nabalitaan ko dahil ako napunta na nga dito sa dako ng Pangasinan, hallelujah, nabalitaan ko, hallelujah. At minsan napadalaw to dito sa amin, ngunit hindi dito nakapasok dahil nung pandemya napakahigpit hanggang doon lang sa may Binalunan, sa may express yung mahal, hindi dito nakapasok mga minahal. Kaya hindi dito nakatuloy sa bahay, kaya sinalubong na lang namin doon. Nung nakita ko itong mga grabing kagalakan ko, at ako'y napayakap sa kanyang mga mahal. Sa grabing tuwa ko, mamahal. Salamat sa ating pinakamahal ng Panginoon sa mga palangin mamahal na ito'y lagi kong, hallelujah, hallelujah, binumbulay-bulay sa aking puso't isipan yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa mahal Panginoon sa mga pag-iingat yan, mangingin sa aking pagtatrabaho ng araw mamahal. Nandyan yung mga disgrasya sa aking pagdadrive ng araw sa ako ng Manila.
hallelujah, na makaka-encounter mong mahal yung mga driver na walang pakialam sa kalsada mong mahal, hallelujah. Ngunit tayo patuloy nag-iingat sa kalsada mong mahal, sa kanyang kahabagan mong mahal, hallelujah. Nandyan yung, hallelujah, na ako'y nagmamano yung mahal na biglang lumusot ang isang taxi sa aking kanan mong mahal at biglang nag-u-turn sa kaliwa ko mong mahal, hallelujah. Ang akin din dalang truck nung araw mong mahal, ito ay medyo mahina ang preno mong mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga tinuro ng halilingkod ng Diyos ng mga mahal na pagsigaw ng hallelujah, ito'y makapangyarihan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amang mahal na sa aking pagdadrive ng mahal, bigla talaga lumusot itong taxi at nag-u-turn sa aking kaliwa mong mahal, hallelujah. Sa ganang akin lang mga, sa aking kaisipan lang mga, ito'y mababangga ko sa puwit mong mahal, hallelujah. Dahil pag-apa ko sa preno mahal, ito'y mahina talaga mong mahal. Ngunit ako'y sumigaw ng malakas, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon at hindi ko nabangga ang mahal. Tunay ang pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa magpalang na aking nakakamtan mong mahal sa araw-araw na pamumuhay mong mahal. Tunay na nandiyan yung hallelujah. Bagaman minsan nagkukulang tayo mong mahal, ngunit ang Diyos mong mahal, kailanman di siya nagkulang mong mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan mong mahal, maging ang hallelujah. Nakaraang graduation mong mahal na aking mga pamangkin mong mahal, ito'y kinabagan ng mga Panginoon na ito'y nagkaroon ng mga honor mong mahal, hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa aking mga kapatid na sinasabi ko talaga na kung ano kasi ang natutuhan ko mga mahal sa ministeryo itong mahal, ito'y ina-apply ko sa mga kapatid ko, maging sa akin mga mahal, yung talagang nasa kaayusan lahat mga mahal, maging sa pagkilos mga mahal, sa banalita mga mahal, dahil ito itong kabanalan itong mga mahal. Hallelujah, dati nang tinuro natin beloved Pamader mga mahal, ang kabanalan, kaayusan mga mahal. Hallelujah, kalinisan mga mahal. Hallelujah, salamat sa mga pangaral na yan tumimo sa aking puso't isipan na kung ang aking kapatid o aking mga pamangkin ito'y maging sa panalita mga mahal, ito'y tinuturuan ko talaga mga mahal na dahil mahal ko ang aking mga kapatid, mga pamangkin mga mahal. Kaya sa spiritual mga mahal, huwag natin pabayaan mga mahal ang ating mga kasambahay mga mahal. Naturuan talaga natin na sumunod sa kalooban ng Diyos mga mahal. Hallelujah. Kaya grabing kagalakan ng aking puso mga mahal na kung makita ko ang aking mga beloved, mga kapatid, hallelujah, na totoong naglilingkod sa ating pinakamahal ng Panginoon para sa akin mga mahal. Sobrang pagpapala mahal na makasama ko sila. Saan man kami mong mahal, magpunta mong mahal. Hallelujah. Kasalamat sa mahal Panginoon sa magpalang yan mong mahal, maging sa aking, hallelujah, na napagdaanan noong 2018 mong mahal. Hallelujah. Grabe mong mahal. Tunay at dakila talaga mahal Panginoon. Hallelujah. Dahil noong araw, noong 2018 mong mahal, ako'y nabigyan kong, hallelujah, panahon ang aking pagtatrabaho mong mahal na nagkulang ko mong mahal sa paglilingkod mong mahal, hallelujah. Kaya naman nandyan yung paalala ng mahal Panginoon, bagaman ito'y medyo masakit mong mahal, ngunit pinasalamatan sa mahal Panginoon, hallelujah, na nasabi ko nga sa aking sarili noong 2018 mga mahal, akala ko yun ang aking katapusan mong mahal dahil naramdaman ko sa katawan yung panghihina, maging sa aking panalita, ako'y napapagod agad mong mahal. Ngunit ako'y lubos sa tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon ng araw ng mahal. Walang anumang gawat mahal. Hallelujah. Ako'y nagtiwala. Alam ko pagsubok, paalala sa akin ng mahal Panginoon. Hallelujah. Ngunit hanggat maaaring mamahal, huwag natin antayin paalala. Sabi nga ni Mama Mader ng aking pangaral, hanggat maaaring mamahal, sumunod talaga mamahal, magtapat talaga mamahal. Ako nagkulang ako mamahal sa pagdalo mamahal. Hallelujah. Kaya noong 2018, mamahal ako yung na-stroke mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit ito'y pinapasalamatan ko sa itong paalalang itong mahal. Ito'y magiging, hallelujah, paalala sa akin sa paglilingkod ng mahal na ako'y magpatuloy sa paglilingkod na ito. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa patuloy na kalakasan na binibigay niya sa akin ng mahal. Hallelujah. Huwag niyo pong tularan ng mahal yung panghinang nangyari sa akin mahal sa paglilingkod. Maging masigasig talaga ng mahal. Hallelujah. Dahil ang Diyos natin ay tunay at dakila ng mahal. Hallelujah. Mga mahal, pinapasalamatan ko ang mapalang aking natatanggap mula sa material, physical, higit sa spiritual. Kaya ang latakapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Pastor. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At salamat sa ating dakilang Diyos sa mga himala sa talagang kagilagilalas na talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako sa ating beloved Sister Abilina Rosario, tayo muna mga minamahal ay tumayo at tayo ay magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin natin ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin ko ng lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na po tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin muna muling palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi nalilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung hindi pa po kami nasave sa gawain ito, talagang sakitin po ang aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ay maghapon po yan talagang nakahiga ako. Ngunit nung naiswit ko po yung television ay talagang inilipat-lipat ko po yan. At talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. 6 na buwan ko po yan sinubaybayan at talagang hallelujah, praise the Lord. Sabi kong gano'n sa mabuti ito talagang hindi na po sila gumagamit ng gamot. Magpuri, magsisi. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi kong gano'n. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal-tagal hinanap po namin
Natagpuan po namin dyan sa Lukban, nagpabautismo po ako sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, maliit po sila. Kanya sunod-sunod po silang nagkakasakit. Nung wala pa po kami sa gawain, ito talagang hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit nung nandito na po kami, talagang haliluya, sinama ko po rin po sila. Talagang yung sakitin po nila pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, yung sakitin ng ulo ko ay talagang hallelujah, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang yung aking mahal na anak, talagang tumilapo na lamang po sa gilid bukol, gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord. Kaya hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Abelina Rosario sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na po ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Hallelujah. Praise the Amen. Lord po. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atandin pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at aking din pong binabati ang kanilang lahat ng Almeida family po mga minamahal. Gayon din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast po mga minamahal. Gayon din po sa ating beloved elder, gayon din po sa ating hallelujah, praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, gayon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir. Mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. At ako'y nabigyan ng gintong pagkakataon upang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat hindi man karapat dapat mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na puriin luwalhatiin dakilan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala mga minamahal nung ako'y magka-college pa noon mga minamahal, talagang walang magawa mga minamahal kundi ako'y nahumaling sa panood ng TV mga minamahal hanggang sa mga minamahal nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nalabat verset ako mga minamahal sa panonood mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, ako po'y humingi ng habag, nanalangin mga minamahal na ako'y makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako po ay binigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus na makadalo mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal, talagang hinanap ko po ang banal na gawain mga minamahal dyan po dati sa Lukban mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal, talagang nagpabautismo agad ako mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal hanggang sa
mga minamahal, gawa ng kabataan nun, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Siguro buwan lang akong dumalo, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napahiwalay, mga minamahal, hanggang sa nandyan na, mga minamahal, nung ako'y magkalis, nandyan na, hanggang sa natutong magbisyo, mga minamahal, natutong uminom, mga minamahal, natutong magsigarilyo, hanggang sa mga minamahal, natutong gumamit ng marijuana, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, sa aking pagpasok ng dyan, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal. Halos araw-araw na pag-inom, mga minamahal, kami bago papasok sa aming hallelujah, kami papasok sa aming subject, mga minamahal, kami iinom muna, mga minamahal, magtitik ng marijuana, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal nandyan, maghanap ng gulo, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal. Hallelujah, grabing kasama na aking nagawa, mga minamahal, nandyan mangungursunada, mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, hindi ko natapos sa aking pag-aaral sa college, mga minamahal, sapagkat talagang aking ginawa na lang, mga minamahal, tumambay, hindi pumasok, mga minamahal, hanggang sa ako'y tumigil sa pag-aaral, hanggang sa mga minamahal, naisipan ko magtrabaho, na ako'y napunta sa Cavite, mga minamahal. Talagang akala ko maiwasan ko yung mga bisyo na yan, sapagkat ako'y makakapagtrabaho, mga minamahal. Ngunit naging grabe ng mga minamahal aking bisyo, mga minamahal, talagang grabe. Pagkatapos ng trabaho, mga minamahal, halos gabi-gabing inom, mga minamahal, talagang aabutin pa kami ng umaga, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, minsan sa aking tinitiran, doon ako natuto, mga minamahal, ng paggamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, halos araw-araw yung paggamit ko, mga minamahal, dati, at talagang naabuso aking katawan, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang naisipan kong umuwi na dito sa ating probinsya, mga minamahal, sa Dakong, Pangasinan. Akala ko, mga minamahal, sa aking pag-uwi, mga minamahal, talagang yung drugs na yan maiwasan ko, ngunit lalong grabe ulit, mga minamahal, talagang hindi ko maiwasan, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang gusto ko nang magbago, mga minamahal. Talagang year 2016, mga minamahal, ako'y napahiwalay, mga minamahal, nakakilala sa mahal na Panginoon, kung hindi ako nagkakamali, year 2000, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan ako'y napahiwalay agad, mga minamahal. Hanggang sa year 2016, mga minamahal, talagang minsan ako'y nakainom nun, mga minamahal, nakatik ng shabu, mga minamahal, talagang hindi ako makatulog, mga minamahal. Talagang mga minamahal, pinaisip ng mahal na Panginoon nun, mga minamahal, talagang binuksan ko ang YouTube, mga minamahal, talagang napanood ko yung banal na gawain, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord. Siguro yun na rin yung kahabagan ng mahal na Panginoon upang ako'y manumbalik, mga minamahal. Talagang ako'y nanood, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, yun ulit kinabukasan, mga minamahal, talagang ako'y nanood muli, mga minamahal, hanggang sa ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na ako'y talagang gusto ko nang magbago, mga minamahal, na hanapin muli ang banal na gawin, mga minamahal. Year 2016, mga minamahal, ako'y biniling ng mahal na Panginoon sa kabagal lamang ng mahal na Panginoon sa aking pagdalong bumuli, mga minamahal, talagang bisyo na yan. Aking pag-iinom, pagtitik ng drugs, mga minamahal, talagang tinanggal na ng mahal na Panginoon. Narito, mga minamahal, ako'y binago na ng Praise the Lord, hallelujah. mga minamahal. Gayun din, aking pasalamatan ng mahal na Panginoon sa ginawa niya sa akin dati, mga minamahal, nung ako'y napahiwalay niyan dyan. Naranasan ko, mga minamahal, sa aming pag-iinom. Hindi pa kami kuntito sa pag-iinom, kami po ay maghanap pa ng pag-iinuman, mga minamahal. Minsan, 2 beses, mga minamahal, talagang kami magmumotor, 2 beses na sumimplang aking motor, mga minamahal. Ngunit, nandiyan pa rin ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, bagamat nung time na yun ako'y napaiwalay. Ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal, kaya aking pinasasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat. Gayun din, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain. Talagang
minsan ako'y lasing, ako'y nakabato ng isang sasakyan, mga minamahal, sa kalsada. Yan po ay bumaba, mga minamahal, talagang ako'y tinutukan ng baril, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus, bagamat nung time na yan, aking kinalimutan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit hindi niya pinaintulot na ako'y mga minamahal na may mangyayaring masama, ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Aking pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat nung time na yan wala pa. Napaiwalay ako, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang naranasan ko rin, mga minamahal, na kanyang ang mahal na Jesus ang nag-iingat sa akin nung time na kami, mga minamahal, napakadako sa isang sa dagupan, mga minamahal, upang kukuha ng drugs doon, mga minamahal. Minsan sa aming pagpasok sa isang iskinita, mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak, mga minamahal. Pero talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang hindi niya ako pinabayaan, bagamat noong time na yan talagang pinabayaan ko na siya. Praise the Lord. Pero Hallelujah. mga minamahal, ako'y pinag-ingatan sa lugar na yun, mga minamahal. Kami nakauwing maluwalhati, mga minamahal, dito, mga minamahal, sa aming bahay. Gayun din, aking pinapasalamatan, pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Talagang dati nung ako'y nagtatrabaho rin, mga minamahal, talagang grabe aking pag-inom, mga minamahal. Halos gabi-gabi. Hindi ko alam kung paano ako nakakauwi, mga minamahal. Ako'y nagmumotor pa noon. Talagang grabe, mga minamahal, ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Yung pala may purpose pala ang mahal na Panginoong Jesus kung bakit ako pinag-ingatan, mga minamahal. Talagang ako pala ibabalik ng mahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na gawin. Kaya aking pinapapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat hindi ako tapat, ngunit ang ating Diyos, mga minamahal, ay tapat talaga, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Gayon din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Nung ako'y napahiwalay din, mga minamahal, nung ako'y nasa Cavite, mga minamahal, nung ako'y papasok sa aking trabaho, mga minamahal, talagang aking sinasakyan na bus, mga minamahal, biglang may hallelujah, biglang may sumulpo sa aming harapan na isang truck din, mga minamahal. Talagang grabing pag-iingat ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Talagang buti na lang, mga minamahal, sabay silang nakapagpreno, kung hindi, mga minamahal, ako po ay talagang, kasi ako po ay nakaupo sa harapan, mga minamahal. Talagang kung isipin ko, mga minamahal, grabe ang ating pinakamahal ng Panginoong Jesus na mag-iingat, mga minamahal. Gayon din sa lugar na din yun, mga minamahal, talagang ako'y pauwi, mga minamahal. Talagang ako'y pauwi sa trabaho na yun. Sa lugar na rin yun, mga minamahal. Ang aking sinasakyan na bus ulit, mga minamahal, talagang nawalan ng preno, mga minamahal. Ang bus na yun, mga minamahal, diniretso na niya sa bakanting lote. Tapos may maliit na bahay doon, mga minamahal. Doon binangga, mga minamahal. Talagang ramdam na ramdam ko na nagsitalsikan ng mga bubog ng sasakyan, mga minamahal. Ngunit nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, talagang kinalimutan ko na siya. Ngunit tapat talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una dalangin pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una dalangin pa rin ng ating beloved Pastor Will Distrada, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sapagkat itong pandemic, mga minamahal, isa ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal. Hallelujah. Ako'y sila nagbawas ng tao yung aking company na aking pinapasukan, mga minamahal. Talagang isa ako sa naapektuhan. Hanggang sa, mga minamahal, isang buwan siguro ako na nawalan ng trabaho, mga minamahal. Yung aking maalala lang, isang taon na ko noon sa aking pinagtatrabaho. Tapos yung kasama ko, 4 na taon yun, mga minamahal, sa aming pinagtatrabaho. Siya yung pinapasok, mga minamahal. Ako yung tinanggal, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang, mga minamahal, dumalo ng dumalo, mga minamahal. Nagpuri, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, aking maalala, Miyerkules noon, mga minamahal, ako'y dumalo. Nag-text yung HR po namin, ang sabi sa akin, mga minamahal, sa text, maghanda daw ako, mga minamahal. Yun, nireply ko, nagpasalamat ako. Hanggang sa, mga minamahal, sa araw na aking pagdalo na naman, mga minamahal, sa banal na gawain, nag-text ulit ang aming HR, mga minamahal. Ang sabi niya,
Sander, pasok ka na kinabukasan, sabing ganun mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Ang gagawin lang natin mga minamahal, tumiwala sa mahal na Panginoong Hesus, talagang ibigay mo ang 100% na pagtitiwala, hindi kanya pababayaan mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din mga minamahal, hanggang sa ako'y nakapasok na sa trabaho na yun mga minamahal, hanggang sa na nagka-problema na naman mga minamahal sapagkat ni-require nila mga minamahal ang vaccination mga minamahal. Talagang pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal na bagamat ako'y pinipilit na magpabaksin, yun, ang sabi mga minamahal, talagang tatanggalin ako sa trabaho mga minamahal sapagkat wala akong vaccine, hindi ako papapasukin mga minamahal. Hanggang sa nagtuloy-tuloy akong pumasok sa aking trabaho mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang ni-require nila ako sang magpa-antigen mga minamahal. Talagang tiniis ko yan mga minamahal. Halos linggo-linggo akong nagpapa-antigen. Medyo may kamahalan yun, ngunit nagtiis akong nagpa-antigen. Hanggang sa mga minamahal, 1 linggo, hanggang sa 2 linggo mga minamahal. Hanggang sa yun pa rin ang sabi sa akin, ba't daw hindi ako nagpapabaksin mga minamahal sapagkat para sa akin din naman yun. Ngunit ako'y nanindigan mga minamahal na ang ating Diyos ay siyang mag-iingat sa akin mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa aking pinagtatrabaho. Ako lang ang walang baksin mga minamahal. Talagang kinausap ako ng manager ko na bakit daw hindi ako nagpapabaksin. Yun nga, baka mawalan ako ng trabaho. Ngunit ang sabi ko mga minamahal talaga sa aking sarili, talagang totoong aking Diyos na pinaglilingkuran, hindi ako pababayaan. Sabi kong ganun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, pinilit ako mga minamahal. Hanggang sa yun, nagpatotoo ako mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay nagpapagaling mga minamahal. Hanggang sa hallelujah, nagpatotoo ko dun sa kumausap sa akin. Yun mga minamahal, hanggang nagpatotoo ko mga minamahal, talagang napatahimik siya mga minamahal, na sabi ko, ang Diyos natin dito ay nagpapagaling mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus, talagang hanggang sa hindi na ako pinilit na magpabaksin mga minamahal, hindi na rin ako ni-require na magpa-antigen mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking pinapasukan na trabaho mga minamahal, talagang medyo may kahirapan mga minamahal sa pagbibenta. Hallelujah, inanapan kami ng benta, kailangan makakuta kami mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang itong last mga minamahal, last February mga minamahal, talagang medyo humina yung benta na aking pinopromote mga minamahal. Hanggang sa binigyan ako ng sinabihin ako mga minamahal na hanggang katapusan na lang daw ako mga minamahal ng February mga minamahal, sapagkat yun nga, humina yung aking binta, tatanggalin ako in short mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang dumalo, nagpuri, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, talagang grabe, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Ako na talagang tatanggalin sapagkat may mimo na dumating sa aking pinagtatrabaho na hanggang February na lang ako mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal. Gawin mo lang magtiwala ng 100% mga minamahal. Talagang hindi kanya pababayaan. Mga minamahal, talagang nabaliktad ang sitwasyon mga minamahal. Talagang may ginamit ang mahal na Panginoong Hesus upang ako'y hindi tanggalin mga minamahal. Ako'y nagulat mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na to na ako sanang matatanggal ng trabaho. Yung kasama ko yung nawalan ng trabaho mga minamahal. Ako po yung talagang nanatili. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal ng Hesus mga minamahal. Kaya Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba sa tanging pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang
ang ating beloved kapatid ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa lamang mga minamahal ay talagang patuloy na dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kaya't ang sino man ay na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang mga bago na. Amen. Praise the Lord. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang yung mga dating bagay nagsilipas na at talagang sa kanyang buhay ay talagang patuloy na dumadalo, patuloy na talagang nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jamil Milan at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at alam niyo mga minamahal na talagang ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, ito ay napakahalaga sa bawat isa sa atin dahil minsan sa ating buhay ay nararanasan natin ang nararanasan ng iba. Kaya pag dumating yung time na yan mga minamahal, alam na natin ang ating gagawin mga minamahal. Kaya napakahalaga ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildestrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati po sa atin pong mga beloved elders, workers na kapiling po natin sa araw na ito. Ako rin po ay bumabati sa inyo po mga live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po na ipinagkaloob po sa akin sa araw na ito upang mapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maalala ko lamang po nung kasagsagan din po ng pandemya, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas nito. Andyan po na nagkaroon din po ako ng sipon, ubo, lagnat. Andyan po sa pangunguna't panalangin po nating pinakamamahal na ating ginagalang na Pastor Wildestrada Almeida, kabalikat ng manggagawa. Andyan po na sa pagsabay po sa papuring awitin, sa pagpupuri at sa pananalangin at pag-aayuno pangunang panalangin po ng ating ginagalang na pastor. Andyan po na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maalala ko rin po na tuwing ganito po na tag-ulan, andyan po na ang aming tahanan po noon ay butas-butas po ito. Andyan po na marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa pangunang panalangin po na ating ginagalang na pastor sa pagtatapat, nandyan po na binigyan po kami natin pinakamamahal na Panginoong Hesus na maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya rin po sa akin noon na dati-rati din po na mayroon din po akong asma. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panalangin po natin ginagalang na pastor. Ang asmang iyan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati-rati din po ay ako rin po ay may skin disease na nagpahirap po sa akin na andyan na isang kibot lang po na madikitan lang po ay napakasakit po niyan at
bilang bata mga minamahal na gusto ko pong maglaro sa makipaglaro sa mga ibang bata, ngunit hindi ko po magawa. Ngunit sa panalangin po nating ginangalang na pastor na ang skin disease po na yan ay nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga pagpapalang material na kanyang ibinibigay po sa amin at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi man po na hinihiling ngunit kanyang ibinibigay at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat na pagpaparang material, pisikal at tigit-tigit sa pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, bro. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Beloved Sister Jamil Milan sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang taong makasalanan, mga minamahal, hindi niya dinidinig, mga minamahal. Kung ang tao'y mananamba at ginaganap ang kanyang kalooban, siya po'y pinapakinggan ng mahal na Panginoon. Yan po yun, mga minamahal, yung mga panalangin natin, mga minamahal, tayo pinapakinggan ng mahal na Panginoon. Yung mga desire ng puso po natin, mga minamahal, binibigay ng mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Ibig sabihin, yung mga panalangin natin, yung mga pangungusap natin na tinutugon ng pinakamamahal na Panginoon, nalulugod po sa atin ang pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Yung mga tao na sumusunod sa kanyang kalooban, pinapakinggan niya, mga minamahal. Ibig sabihin tayo po, mga minamahal, ay nakalaan na po, mga minamahal, sa pangako ng mahal na Panginoon na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Tanging magagawa natin, mga minamahal, yun po, mga minamahal, ayon sa pagkatawag, pagkahirang po natin sa ating pinakamamahal mula sa kanyang dakilang kabagan, mga minamahal. Sa panalangin po na rin po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat na nangangalaga, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Ang sarap maglingkod sa mahal na Panginoon sapagkat talaga po ang lahat ng lumalabas sa ating mga bibig, mga minamahal, ay pagpupuri sa mahal na Panginoon. Natuto tayo magpasalamat, mga minamahal. Dati-dati hindi po natin nagagawa. Nagawa natin magpakumbaba, mga minamahal, sa mga tao na gumagawa ng hindi maganda sa atin, mga minamahal. Yung salita ng mahal na Panginoon, siya po yung ilaw natin, siya po yung sinusunod natin, mga minamahal. Mula po sa mahal na Panginoon yan, lahat ikinintal po sa ating puso, nagmamalipis po sa atin, mga minamahal, yung kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya napakabuti na mahal na Panginoon po, itong ating mahal na kapatid, pinagpala po, nagpapagamit, nawa hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal, bago po tayong patuloy, malaya pa kung bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Doble paggalang at respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almedan. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord po. Ganon din po sa ating minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Buboy Nier sa spiritual po, sapagkat matanda po ako bilang salaman, mga minamahal. Sa spiritual, kailangan po natin talaga kahit matanda tayo, andun yung paggalang natin sa kanya anak, beloved daughter, Sister Bay. Ganun din po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Magandang umaga po, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa mga bisita po, kung mayroon po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po
sa Facebook live streaming, sa YouTube po, mga followers po natin. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved brother John Sabangan po. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi malimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, datihan man o baguhan, ako'y bumabati ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang nabigyan muli ng pagkakataon na siya ay pasalamatan at luwalhatiin ang dakilan niyang pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na talagang sa mga gitong gawain na hindi rin ako naniniwala dahil sabi ko doon sa aking sarili na natunghayan ko itong gawain na ito, sabi ko yung mga lahat na nagpapatutod diyan sa harapan ay mga binabayaran lamang dahil sa kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila po ay napakalulubha. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ganang akin, sabi ko, hindi ako naniniwala. Ngunit sa patuloy ko na pagdalo at sinubaybayan itong gawain na ito, ako kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Hanggang sa ngayon, talagang nandyan na patuloy pa rin na naghihimalang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na ito, nagkaroon ako ng pamilya dito na rin ako. Hanggang sa ako'y nagtagal. Ngunit bilang isang Kristiyano, dumating sa akin ang palalamig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magabat bilin-bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ang ginawa ko lang po ay nag-Sunday Christian na lamang po ako. Hindi na ako dumadalo ng Wednesday at saka overnight. Sabi ko, tama na itong isang beses sa isang linggo na dumalo. Sabi ko sa akin, ang katuwiran ko noon dahil ako po'y nagtatrabaho. Sabi ko, ngunit sa ganun ang aking ginagawa, hindi naglaon. Ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon po ako ng napakataas po na BP. Talagang nandyan po na ako din po ay nasugod sa ospital na halos isang linggo ako doong nakaratay sa ospital. Ngunit habang ako'y nilalapatan ng gamot, talagang nandyan na hindi nag-i-stable yung aking BP. Talagang ganun pa rin, bababa ko konti, pero hindi talaga siya nagno-normal. Hanggang sa ako'y nakiusap na lamang po sa doktor na nag-assist sa akin, na sabi ko na sa bahay na lang po ako magpapagaling. Sabi ko sa kanya dahil magabat ganito yung sitwasyon ko, sabi ko sa kanya, doon na lamang po sa bahay. Ngunit sabi niya sa akin, habang nagpapagaling ka doon sa bahay, sabi niya, ay yung bibigyan na lamang kita ng resita na yung iinumin. Sabi niya, itong ibibigay ko sa iyo, sabi niya sa akin, ay panghabang buhay mo na itong iinumin dahil baka pag sa sunod na atake mo sa puso,
hindi ka na mabubuhay, sabi niya, baka makidilen ka ng buhay, sabi niya sa akin. Sa ganang akin, dahil sa tao lang, natakot din po ako na ganun yung mangyari sa akin dahil bata pa po ako noon. Sabi ko, kaya paano yung mga anak ko maliliit pa, sabi ko sa akin. Kaya nagtik ako nung gamot. At abang ako yung nagtitik ng gamot, mga ilang buwan, dalo, tik ng gamot, ang ginagawa ko, magamat naririnig ko yung mga patutunan talagang hindi tayo pwedeng gumamit ng gamot hanggang sa tayo'y manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa naisip po sa aking sarili na sabi ko, mahal na Panginoon, bakit ganito yung nangyari sa akin, sabi ko sa akin. Ngunit napaisip sa akin na ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga pagkukulang ko sa pagdalo. Kaya nung naisipan ko na, sabi ko sa akin sarili na ibalik ko na kaya yung dati kong ginagawa sa aking paglilingkod, mag-aalawi ako ng pag-aayuno, pananalangin, at ibalik ko na yung 3 beses na pagdalo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, abang yun po ay ginagawa ko, ako ng pag-aayuno, talagang nandyan na pinapalakas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti akong pinagaling hanggang sa pagbalik ko ng check-up ko sa doktor, talagang nandyan na nag-stable ng aking dugo. Kaya walang dahilan upang hindi magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po talaga yung tunay na manggagamot natin. Last year din po, nagkaroon uli ako ng type 2 diabetes. Napakataas po ang aking blood sugar. Hanggang sa pinayuhan na muli ako ng magtik uli ng gamot para sa diabetes. Ngunit tulad ng dati, sabi ko hindi ko ititik yung gamot na para sa diabetes. Manampalataya muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon kasi sa madaling araw, sa tuwing ako'y babangon, yun po ako'y nahihilo ako sa taas siguro ng aking diabetes. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, gawin muli na ang proseso, ang ginawa ko, nag-ayuno, nanalangin, talagang nandyan na pinagaling muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan din ang pag-iingat niya sa disgrasya. Nakaraang Biyernes lang po, talagang nandyan po na muntik na rin akong madisgrasya dahil sa pagsakay ko sa motorsiklo. At hindi ko naman inaasahan na talagang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y bumaba saglit. Dahil malapit naman yung bahay, sabi ko, bumaba ako. Pagdating ko sa bahay, hindi pa nga ako nakakabihis. Yung driver na sinakyan ko nag-text, nadisgrasya siya pag nakabangga siya ng aso, undas-pat yung aso namatay. Yung motor na kanyang sinasakyan talagang wasak-wasak. Sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung ako'y nagpatuloy, kasama ako doon sa disgrasya, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang nag-iingat. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay, na aking mga bilabod anak at saka aking bilabod asawa na nasa ibang bansa, na sila ay pinag-iingatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi karapat-dapat, ngunit nga niya ay kinarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, ating beloved Brother John Sabangan. Mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung una nating pag-ibig, mga minamahal, yun po talaga yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung 3 bis po tayo dumadalo. Ibig sabihin po, mga minamahal na katulad po, nanlamig po yung ating mahal na kapatid, iniwanan niya po yung unang pag-ibig niya, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, dumadalo ng linggo na lang po, mga minamahal. Ito po maliwanag po, mga minamahal, kung tayo po ay dadalo lang ng linggo, mga minamahal. Medyo malabo po talaga, mga minamahal, yung kaligtasan po natin. Kaya nga po napalalanan yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, upang maganap, mga minamahal, yung isang araw na yan na pinangaral po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Isang araw, 24 hours po yan, mga minamahal. Yun nga po, bilang nasa piskal na pangatawan tayo, mga minamahal, binigyan ng karunungan ang ating minamahal ginagalang na mahal na Panginoon upang may sagawa po natin yung 20 oras sa isang araw, mga minamahal. Kaya nga po, kung di po tayo dadalo ng 3 bisis, mga minamahal, marami po tayong pagkukulang, mga minamahal. Dapat yung pagdalo po natin ng 3 bisis, mga minamahal, yun nga, kung kukumputin po natin, mga minamahal, kulang pa doon sa 24 hours, mga minamahal. Napupunuan na lang po, mga minamahal, doon sa mga pagpupuri natin, mga minamahal, yung pag-aalay natin, yung pag-ayuno. Ganun na rin po, una sa lahat, yung ating pagkukulang, mga minamahal. Ang nagsusulit po nito ang ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Kaya dumating po sa Kanya yung paalala, mga minamahal. Talaga po hindi gagaling, kahit anong gawin natin, hindi tayo gagaling sa doktor, mga minamahal, sapagkat anak nga po tayo ng pinakamamahal na Panginoon na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Kaya hindi po tayo gagaling, hindi po natin pwede na hindi tayo manumbalik, mga minamahal, sapagkat alam po natin kahit natan po natin, mga minamahal, kung di po tayo manunumbalik, malamang kunin ng mahal na Panginoon yung ating buhay, mga minamahal, ibigay kay Satanas yung laman upang wasakin, mga minamahal. Yun po yung sabi ng banal na kasulatan, upang ang Espiritu ay maligtas sa araw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya ayun po, mga minamahal, maganda may paalala, mga minamahal. Yun po yung simbolo ng pag-ibig na ayun po yung nararanasan natin pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon. Talaga po ay mahal nating kapatid. Ay sinurinder na rin po talaga yung kanyang buhay nagpagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tingnan niyo po yung unang pag-ibig natin na hinahanap ng mahal na Panginoon. Dito po sa Ecclesiastes 3:15, ganito ang pagkasabi. Ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na, at ang mangyayari pa ay nangyari na rin, at hinahanap ng Diyos ang nakaraan na. Kaya hinahanap yung unang pag-ibig natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kung gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, makasunod sa pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ay kailangan po talaga manumbalik po tayo, mga minamahal. Balik natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yung mga dating mga minamahal na mga choir, ngayon hindi na nagsusuot, mga minamahal, bilang kasuotang choir, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Ibalik po natin yun, mga minamahal, sapagkat marami pong pangungusap ng ating pinakamamahal na pa yung mga ginagamit, kailangan po manumbalik na, mga minamahal. Hanapin ng mahal na pa yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kaya po, salamat sa mahal na Panginoon sa paalala. Hindi naman sa ganang atin, nagbibigay po sa atin ng kalakasan sa ganang atin. Mahina yung laman mo. Ang nariyan ng mahal na Panginoon, nagbibigay ng lakas po sa atin, mga minamahal. Kaya makakayanan po natin ito, mga minamahal. Wala po tayong may dadahilan. Gaya po natin ito, mga nakatulong natin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya mapapalad po yung mga kapatiran, yung mga nakakilala sa mahal na Panginoon, na umaayo po, mga minamahal. Sapagkat yung naahayuan natin, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, kanya mga mahal sa buhay, nakakilala sa mahal na Panginoon, isang kalwayan, nagbubunga, mga minamahal. Kaya po napakahalaga yung isang kalwa, mga minamahal. Kahit sa mga kursada, mga minamahal,
Okay, kung isa lang ang tinawag ng mahal na Panginoon, nasib sa isang kursada, isa lang. Eh, kung yung isa na yun, mga magbubunga ng libo, mga minamahal, kita nyo po. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin na, ay, dun sa krusada, isa lang yung kalwan na dumalo. Huwag po natin sabihin. Sapagkat ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, siya at ang kanyang mahal na asawa, ating beloved Honorable Assistant Pastor, dalawa lang po sila. Ipinangaral niya ang Ebanghelyo ng kaligtasan ngayon, laksa-laksa, mga milyon-milyon, mga minamahal, dalawa ang ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya yung isa lang na taong yan, mga minamahal, ay magpasalamat tayo sapagkat laksa-laksang anghel ang nagagalak. At naniniwala pa po mga minamahal, yung mga bunga natin, magbubunga yan, mga minamahal. Basta maging tapat lang po tayo, maglingkod tayo, panalangin natin mga bunga natin. Magpanalangin po tayong lahat, mga minamahal. Yun po yung kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa first day po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother Diomar Saklit. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Madobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Registrada Almeda at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Alam niyo po, dati po talagang hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain dahil isa rin po talaga ako na talagang napakahirap po mga minamahal na akayin sa ganitong gawain na talagang napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Ngunit tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang siya po talaga tumawag po sa akin upang akin po siyang paglingkuran. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na noon po talagang nandyan po mga minamahal na noong una po mga minamahal talagang dinala ko po ito sa doktor po ang aking beloved kong anak. Sa specialist ang doktor na po ang tumitingin, ngunit ang karamdaman ng aking beloved kong anak ay wala pong kagalingan na ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nung wala na po talaga akong magawa, alam niyo mga minamahal, naalala ko pong isang kapatiran po na nag-share po sa akin po mga minamahal na walang sawa po ito mga minamahal hanggang sa dumalo po kami, sumama po ako mga minamahal sa gawain po sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. Year 1994 po mga minamahal. Hanggang tunay nga na ansa na dito nga sa gawain ito po mga minamahal, napakinggan ko nga po mga kamanghamanghang ginagawa ng mahal na Panginoong Yesus na karamdaman na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal na lagayan dyan yung mga cancer po mga minamahal na dito po'y pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At sarit-sari pong mga patotoo po na napakinggan po mga minamahal hanggang nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Amen. Praise At the Lord. nandyan po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain po mga minamahal. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Yesus bilang sarili ng tagapagligtas ko po mga minamahal at tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nagpatuloy po akong dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po, ansan po wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo po.
Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, dati po mga minamahal, ang unang-unang talagang taga-usig po sa akin po. Aking beloved husband po, mga minamahal. Talagang grabe pong aking pinagdaanan din po mga minamahal noon. Na talagang nandiyan at bago po ako dumalo po sa banal na gawain, talagang talagang tumatakas po ako mga minamahal upang dumalo po sa banal na gawain po. Hanggang andyan yung kanyang pag-uusig sa akin na kahit na sharean ko po siya mga minamahal, talagang nandyan na sinasabi niya sa akin na kahit kailan hindi mo ako madala dyan sa gawain na yan, sabi po mga minamahal, talagang tinuldukan na po itong mga minamahal. Ngunit wala po akong sawang nanalangin po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus. Bawat dalo ko po, andyan na iniiyak ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus. Nandyan na talagang idinadalangin ko na balang araw na makakasama ko po ang aking beloved husband na makapaglingkod din po sa mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. There's so much there, Jesus. Alam niyo po, hindi po ako binigo ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Pagkat po mga minamahal, gumawa ng paraan ng mahal na Panginoong Yesus upang siya pitawagin po sa gawaang ito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Bagamat matigas ang kanyang puso, ginamit po yung kanyang trabaho noon po mga minamahal. Nawalan po siya ng trabaho. Ang sabi niya sa akin, wala na akong trabaho. Sabi niya po mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, hindi ka mawawalan ng trabaho dahil sabi ko, ang aking Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Sabi ko, matagal ka nang inaantay ng mahal na Panginoong Yesus na maglingkod sa Kanya. Sabi ko po, subukan mong dumalo po sa aking dinadaluhan. Sabi ko, alam niyo mga minamahal, tayo po mga minamahal, talagang binigyan na po siya ng resignation paper po mga minamahal. Talagang mawawalan na po siya ng trabaho. Ngunit, nung siya po ay sumama at dumalo po sa banal na gawain, dito po sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil nung siya po mga minamahal ay kunin na, dapat niya po ang mga gamit niya po doon sa kanyang pinagtatrabahuan po, dahil bangko po yung pinagtatrabahuan niya po, dati po mga minamahal, pinagwagwardyahan po mga minamahal, dahil isa po siyang gwardya. Alam niyo po, ang sabi po sa kanya, dahil wala na talagang pag-asa po mga minamahal, na akala niya wala na talagang pag-asa, na mawalan na talaga ng trabaho po. Ngunit, ang sabi po ng kanyang manager, Mr. Bakuyag, sabi niya, pwede ka na ulit pumasok, sabi po mga minamahal. Kaya alam niyo mga minamahal na yung po mga minamahal, ang daan po mga minamahal, dahil tunay nga na noong siya po itumanggap dito po mga minamahal at nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yun po yung daan upang makilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat, alam niyo po mga minamahal, marami rin pong pinagdaanan ng aking beloved husband. Nagkaroon po siya ng karamdaman noon po mga minamahal na masyadong malubha po mga minamahal dahil nagkaroon po siya ng tuberculosis po mga minamahal. At talagang namayat po ito mga minamahal. Grabe po mga minamahal yung kanyang pinagdaanan. Doon pa lang po mga minamahal, akala ko po yung karamdaman niya po mga minamahal ay kukunin na po talaga siya ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, noon po mga minamahal, nung sinabi niya na hindi ko na malalampasan ito, sabi niya, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pa'y lumuhod na sabi ko, mahal na Panginoong Jesus. Bagoon pa lang ang aking beloved husband, sabi ko, sa paglilingkod.
bigyan niyo pa po siya ng pagkakataon na makapaglingkod pa siya sa inyo. Sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, sa mga panahon na yun, dahil nanghihina na rin po ang aking beloved husband. Alam niyo, sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, ako na po yung isipin niyo, sabi ko. Magilingin niyo pa yung aking beloved husband, sabi ko po. Maghimala ka pa po sa kanya, sabi ko po. Noong time po mga minamahal, sabi ko, gawin mo lang ang kalooban ng mahal na Panginoon Jesus, muli kang magpakainit, sabi ko po. Dumalo ng dumalo, nagtapat po siya sa magbibigay. Alam niyo po, ang himala ng mahal na Panginoon Jesus, dinugtungan pa po ang buhay ng aking beloved husband. Alam niyo mga minamahal, tunay na ilang taon pa po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Marami pong mga pagpapala na dumating. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Pangalawa po mga minamahal na himala ng mahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon po siya ng diabetes po mga minamahal. Nitong nakaraan pong taon po mga minamahal. Mas matindi po yun mga minamahal. Sapagkat nagkaroon po siya ng bukol dyan dito po sa may mauupuan po mga minamahal. Na talaga nga pong ito, nung pumutok po ito mga minamahal, talaga nga pong isang kasing laki po ng malaking butas po ito mga minamahal. That time po mga minamahal, meron po siyang diabetes po mga minamahal. Pag kayo may diabetes po mga minamahal, napakahirap gumaling ang iyong sugat. Alam niyo mga minamahal, muli na naman po ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat po mga minamahal, nakikita ko po sa Kanya na halos hindi na niya po kaya po mga minamahal. Muli po akong dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, tulungan mo po ang aking beloved husband. Sabi ko, alam niyo, sabi ko, wala akong sawa na manalangin, humingi ng habag sa ating pinakamalapay na ngunit na saan po talagang napakabuti ng malapis na. Sa lahat ng aking mga panalangin, patuloy na tinutugon ng malapis na Jesus. Sapagkat yung karamdaman niya pong yun, pinagaling pa po ng ating pinakamamalapay na Jesus. Hallelujah, praise God. Ngunit po talagang, ito po mga minamahal, nang dumating po ito mga minamahal, bago po kinuha ang aking beloved husband, ako pa po ay nagkasakit po mga minamahal, na talagang, ansan po mga minamahal na inubo po ako ng grabe, nagkatrangkaso ako, inubo po ako ng alos 2 buwan. Halos, habul-habulin ko na po yung hininga ko para ako mapatidad ng hininga po mga minamahal. Ngunit ako po nag-ayuno po sa ating pinakababal na Panginoong Jesus. Patuloy po ako nag-ayuno po dito sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Ako po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko po, ang aking beloved husband po mga minamahal, bago po siya kinuha ng mahal na Panginoong Jesus, napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus, pagkat dati po mga minamahal talagang sabi ko, hindi ko po kaya na mawawala po ang aking beloved husband. Ngunit nung nangyari po ito mga minamahal na bago po kasi siya kunin ng mahal na Panginoong Jesus, nung napansin ko po sa kanya po mga minamahal ay bigla na lang pong namaga yung kanyang paa po mga minamahal. At talaga nga pong pina-check up ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ngunit nung pina-check up ko po, gusto po talaga i-admit po mga minamahal. Ngunit ang sabi niya, ayaw kong magpa-admit. Sabi niya, ayaw ko dito, umuwi na lang tayo sa bahay. Sabi po mga minamahal, paulit-ulit niya po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nag-stayin pa po kami dito sa pastoral ng Balin. Nag-2 meals din po siya mga minamahal. Ngunit talagang nandyan po yung kanyang pamamaga ng paa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po,
Sa dinabi namin ng mga himala po, mga minamahal na pinagaling ng malapay na sa amin. Ang mga himalang pinakita ng mahal na Panginoon sa akin po, mga minamahal. Talagang nilakasan ko na po ang loob ko. Pinatatag ko na po yung aking kalooban po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Na kung ano man ang mangyari po, mga minamahal, ay talagang, ito po ay talagang sabi ko po, maluwag ko pong tatanggapin, sabi ko po, sapagkat nakikita ko po sa kanya noong ayaw na po talaga niyang magpa-hospital po, mga minamahal. Nung huli po, mga minamahal, na dinala namin sa hospital po, mga minamahal, na talagang gusto talaga namin na ma-admit po, mga minamahal, na talagang gusto na talagang umuwi po ng bahay po, mga minamahal. Sabi niya, iuwi niyo na ako sa bahay, sabi niya, dahil gusto ko nang magpahinga, sabi niya po, mga minamahal. Pero bago po yan, mga minamahal, grabe po yung pagsisisi niya. Humingi siya ng tawad sa mahal na Panginoon sa kanyang mga pagkukulang. Alam niyo, mga minamahal, yung pala po, mga minamahal, ay talaga palang kukunin na talaga siya ng mahal na Panginoon. Sus, hallelujah. Sapagkat po, mga minamahal, nung pag-uwi namin ng bahay, tunay po, mga minamahal, na sabi niya, nandyan po yung mga anak ko. At ko po, mga minamahal, nandyan na, sabi niya, gusto ko nang magpahinga, matulog, sabi niya po, mga minamahal. Sabi ng aking mga anak, pa, sabi niya, mahal na mahal namin kayo, sabi niya. Pero kung talagang kukunin na kayo ng mahal na Panginoon, wala kaming magagawa. Tapos, puso naming tatanggapin, sabi niya po. At sabi ng mga anak ko, at sabi niya, anak, sabi niya, matutulog na ako. Sabi niya po, mga minamahal, alam niyo po, binigit na lang niya po yung kanyang mga mata at sabay nang nakangiti po siya. Hallelujah, praise God. Alam niyo, mga minamahal, ang grabe ko pong pasasalamat sa mahal na Panginoong Yesus, yung nakilala niya ang mahal na Panginoong Yesus. At nansa na naglingkod po siya, nakapagsisi siya, mga minamahal, at naghahingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bago po siya kinuha. At talagang nansa na hinanda po talaga siya ng mahal na Panginoong Yesus. At kami rin na aking mga anak at ako po, hinanda rin niya po ako na sa lahat ng mangyayari po, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat talaga po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Pagkat nandiyan na, bagamat nandiyan po yung kalungkutan, talagang nandiyan na malungkot o masaya po yung nararamdaman ko dahil malungkot dahil nga dati-dati po, mga minamahal, kasama ko po siyang dumadalo, ngunit nandiyan na hindi ko na po siya nakakasama. At masaya po ako dahil nandun na siya sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na sabi ng mga nakikiramay po sa amin na sabi niya napakaganda yung kanyang pagkamatay dahil nakita pa nga daw nila na dumalo po. Pangatlong araw po, mga minamahal, nakita na lang nila, nabigla na lang sila na wala na po siya. Sabi ko po, mga minamahal, wala tayong magagawa kung ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ang kukuha ng kanyang buhay. Ang pinakamaganda, yung nakilala niya ang mahal na Panginoong Yesus at nakapaglingkod po siya, sabi ko po, mga minamahal. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandiyan ang kanyang pagkukomfort po sa amin, sa aking pamilya, sa akin po, mga minamahal. Na sa tuwing maalala ko po siya, inaalala ko na lang ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Hindi tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kaya.
Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na patuloy po rin po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ang kagandahan po, mga minamahal, sa ating mahal na kapatid, kita yan, 3 bis po dumadalo ito, mga minamahal. Lagi po nating alalahanin, mga minamahal, salita na mahal na pangbibigay lakas po sa atin kung tayo mahihina. Ang sinasabi po ng banal na kasulatan, mahalaga sa paningin ng Panginoon, kamatayan natin, mga minamahal. Basta patuloy po tayo naglilingkod, mga minamahal. Hindi po tayo nagliliban, mga minamahal. Ano man dumating sa atin, mga minamahal. Buhay o mamatay man, mga minamahal. Pakinabang po ito, mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, nakita po natin mainit naglilingkod, namatay siya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sigurado po nasa langit po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ito po yung nakakatakot po, mga minamahal, sa mga kapatid natin na umalis na po, hindi na po naglingkod, mga minamahal. Kaya kung ano mang mangyayari, patuloy tayong maglingkod, kunin na mahal na Panginoon ang ating buhay, pakinabang po yun, mga minamahal. Si Haring David nga po, mga minamahal, yung kanyang anak, nag-ayuno siya ng 7 araw, mga minamahal, si Haring David, kaso hindi siya pinakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mut na matawi sa kanyang labi, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, ako hindi na paruroon sa siya hindi na paruroon sa akin, mut ako'y paruroon sa kanya. Ibig sabihin, mga minamahal, yung anak niya nasa langit at siya mismo, pagdating ng araw, makakasama niya po yung kanyang anak, mga minamahal. Ganun din po sa atin, mga minamahal. Kung namatay tayo sa mahal na Panginoon, pagdating po ng araw, pag dumating po ang mahal na Panginoon, hindi tayo sa kamatayan, may rapture po, makakasama po natin, mga minamahal, yung mga mahal natin sa buhay na sila po. Mas una na sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga yumaon na po na ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. At tayo po ay susunod upang tayo Panginoon magpakailan-kailan pa. Ito po, mga minamahal, na nakakatakot doon sa mga mananampalataya. Basahin po natin, ang nagsalita po dito ang mahal na Panginoon. Dito po sa Hebrews 6:5. Ang nakalasap na mabuting salita ng Diyos at mga kapangyarihan ng panahong darating. Ito na yun, tumalikod po tayo, mga minamahal. At saka nahiwalay sa Diyos ay di na maaring baguhin sila muli sa pagsisisi. Yun po yung nakakatakot, yung mga tumalikod na, mga minamahal. Tuloy po nating basahin. Yamang kanilang ipinapako muli sa ganang sa kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Di na maaring baguhin sila muli sa pagsisisi. Kaya mga minamahal, mahirap po kasi mga minamahal na sabihin natin, katulad ko halimbawa lang na mga minamahal, tumalikod ako. Ngayon, sa pagtalikod ko, hindi ako nakapanumbalik, sasabihin ko, tawagin niyo manggagawa, panalangin ako, magsisi ako para mapatawad ako. Pupunta ako ng langit. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan dito po sa binasa natin. Di na muli sila pwedeng baguhin sa pagsisisi, mga minamahal, yung nakalasad ng salita ng mahal ng kapangyarihan. Ito po, mga minamahal, nabasa ko lang po ito, mga minamahal, para masigurado po yung ating kaligtasan. Wala na pong hiwalayan sa mahal na Panginoon. Katulad ng ating mahal na kapatid, tuloy-tuloy, mga minamahal, ay si Propeta Eliseo, mga minamahal, namatay din po siya sa sakit, mga minamahal. Nung nasagi, doon sa kanyang pinaglibingan, nung nasagi po yung kanyang buto doon, mga minamahal, muli siya nabuhay, mga minamahal. Ganun din po tayo, mga minamahal. Muli tayong mabubuhay, mga minamahal, kung dumaan po tayo sa kamatayan, mga minamahal. Kaya po, mabuhay, mamatay kay Kristo, pakinabang. Kaya po, mga minamahal, yung mga tayo po naglilingkod sa mahal na Panginoon, ikaw tangbungon sambayanan, sampalatayanan mo yan, mga minamahal. Ilalapit at ilalapit ng mahal na Panginoon. Gaano man katigas ang puso ng ating mahal sa buhay, nang dahil sa atin, mga minamahal, nagtiwala, naglingkod tayo, na may takot panginginig, sumusunod sa kanyang banal na kalooban. Didinggin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Praise the Lord po. At yun po, nagpagamit po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Yun po yung gusto na mahal na Panginoon, patuloy tayo, ginagamit ka, tuloy-tuloy po, mga minamahal, yung pagkatao, pagkairang mo.
sa ating pinakamamahal na pananggal sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Kaya po nakakabilis po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng desire ng puso natin ayon sa kanyang kalooban, mga yung mga panalangin natin, kung may mga karamdaman tayo sa ating mahal sa buhay, andun sila sa disgrasya, mga minamahal. Yung katapatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi nagbabago, mga minamahal. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon. So palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Balik tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Liemar Saklit po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister, Ashley Qualquira. Amen. Praise the Lord. Hello, praise the Lord po, ang pinamalas na pagpupuri, paglulhati, pagdadagil at pagsamba ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hello, praise the Lord. At dobling paggalang, hello, pagrespeto sa ating dearly beloved assistant pastor, hallelujah, Honorable Pastor Willis Terada Almeida, and always cherish the blessed teaching of our dearly beloved assistant pastor, hallelujah, Lenis Almeida, at sa lahat-lahat po ng Almeida family, hallelujah, ating beloved Almeida children, hallelujah, praise the Lord, po pagpapabot ko po ng mapagpala pong hallelujah, madaling araw po, hallelujah, sa ating lahat, hallelujah, at may ganun din po, hallelujah, sa lahat-lahat ng mga manggagawa ng ating pinamahal na Jesus, hallelujah, ating mga beloved ordained preacher, worker, hallelujah, sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Jesus, ating mga hallelujah, mga awit, manunugtog, hallelujah, praise the Lord, may ganun din po sa ating mga beloved brethren, hallelujah, mapabago naman po balatian, ganun pagpabot ko po ng agpalang madaling araw po, hallelujah, sa pangalan lamang po na ating pinamahal na Jesus, hallelujah. Labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinamahal na Jesus na andyan po, hallelujah, lubos-lubos pa ang pagpapala niya, hallelujah, na aking natatamasa sa hanggang sa mga oras na ito, hallelujah, akin pong, hallelujah, mabalikan lamang masariwa, hallelujah, ang kabutihan po na ating pinamahal na Jesus, nung hallelujah, na paulit-ulit ko pong pinapatotoo na napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus. Andiyan po nang nahulog po ako sa puno ng mangga nang ako po ay maliit pa, hallelujah. Talagang napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus dahil, hallelujah, dala-dala ko po yan ng sakit na yan ng mga ilang taon, hallelujah, preserved na halos talagang hindi po, hallelujah, mapantay po ang aking balikat. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus dahil sa pagtagal ng panahon talagang, hallelujah, andyan po na nakagraduate po talaga ako, hallelujah, ng criminology, hallelujah. Kaparehan lamang po sa ating pinamahal na Jesus. May ganun yun po sa patuloy po mga pagpapala niya sa spiritual na bagay na, hallelujah, nung talagang, hallelujah, nung nagkaiwalay po ang aking beloved mama, hallelujah, naging broken family po kami, talagang andun po talagang sa pagtagal po ng panahon. Diyan po talagang pinapag-pray ko po sa ating pinamahal na Jesus na makapanumbalik po ako. Talagang mainganin po ang aking beloved mama. Kinakumbinsi ko po yan, kinakausap ko po na tulungan po ako, hallelujah, na makabalik sa paanan ng ating pinamahal na Jesus. Dahil, hallelujah, napakahirap po ng mga time na yun. Ngunit napakabuti po ng ating pinamahal na Jesus na andyan po, hallelujah, sa mga na hindi ko po dati kayang gawin, hallelujah, mapag-aalay ng mga pag-aayuno, hallelujah, magpagamit sa banal na putol-pito dahil, hallelujah, napaka mahihain ko po, hallelujah, may ganun din po na, hallelujah, sa mga crusade, hallelujah, mga anniversary na kayo napupuntahan, hallelujah, grabing mga pagpapala, hallelujah, ng ating pinamahal na Jesus. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus. Talagang, hallelujah, kapag hallelujah, ako po yung nalulungkot, hallelujah, may mga paghihina, hallelujah, talagang andyan po na, hallelujah, kapag binabalikan ko po ang mga, hallelujah, mga patutuo po na yan, talagang, hallelujah, napakabuti man nating pinamahal na Jesus na never mag-doubt, hallelujah, sa mga pagpapala na yan, hallelujah, Lord. Kaya, hallelujah, Lord, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus sa pag-iingat po, hallelujah, sa aking pamilya, hallelujah, sa ating mga minamahal. Hallelujah, kaya labis-labis ko po ang pinapasalamatan sa ating pinamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, physical, at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya ang pinamataas muli na pagpupuri, paglulhati, pagdadakil at pagsamba ay tayo sa ating pinamahal na Jesus po lamang.
Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ating brother Limar Saklit po, mga minamahal. Kapatid, mahal na mahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nawa ang pagmamahal mo sa mahal na Panginoon ay huwag magbago hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nung kahapon po, Wibis po mga minamahal, yung pumasok kasi sa isip ko mga minamahal na hanapin ko po yung mga katrabawan ko mga minamahal na pinanggalingan ko mga minamahal sapagkat 1993, totally nabulis po yung departamento ng karamihan sa amin katulad po ng departamento namin. 1993 mga minamahal. Yung po na-research nga po sa Facebook at doon po nakausap ko po yung kanyang mahal na asawa mga minamahal. Kahapon po mga minamahal na panaginipan ko po siya mga minamahal. Yung pupuntahan ko po mga minamahal na ayuan. Nakita ko yung mukha niya doon sa panaginip ko mga minamahal. Talaga matanda na po mga minamahal. Kung ano yung itsura niya nung nakita ko siya kahapon mga minamahal. Ganun na ganun mga minamahal. Dahil nga po doon sa panaginip, medyo mabigat yung katawan ko. Parang ayaw kong pumunta doon mga minamahal. Napilitan po ako dahil doon sa panaginip ko, nakita ko po siya mga minamahal. Ayun po, inanap ko po mga minamahal, kasama ko po yung aking mahal na asawa at saka anak. Nasumpungan po namin mga minamahal doon sa sinabing address mga minamahal. Sandali lang po namin nahanapan kasi iginugol po namin sa map info na natuntun po namin nasa nasa Binalunan sa Barangay Bacanti, mga minamahal. Yung po kahapon po, mga pinuntahan po namin siya, mga minamahal. Doon po, mayroon po siyang karamdaman, mga minamahal. 31 years na hindi po kami nagkita, mga minamahal. Rin nyo po, 31 years, ang tagal ng panahon. Makita ko po siya, mga minamahal. Yung panaginip ko, mga minamahal, kung ano yung itsura niya, ganun na ganun po, mga minamahal, kalooban talaga na malapay noon. At yun po, nabigyan ng lipid, nag-share po sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Diyan nga po malapit, sa Binalunan kasi malapit po yung gawain dyan sa lawak po, mga minamahal. Yun po yun, sinabi namin, doon na lang po siya dumalo, mga minamahal. At willing na willing po talaga siya mula sa kanyang puso, dadalo po sila mag-asawa, mga minamahal. At ang maganda mayroon po siyang anak na negosyante dito po sa yung pong papunta sa Umingan, mga minamahal, yung pong may spring dyan, mga minamahal. Yung bago dumating po ng Umingan, mga minamahal, doon po yun. Naroon yung anak niya, isang negosyante po, mga minamahal, binigay po yung address kung lobi na madaanan ko po. Sa Balungaw po, mga minamahal. Sa pong negosyante, mga minamahal, binigay po yung pangalan sa akin, mga minamahal, tsaka yung address niya. Loobin na mahalapin, mapuntahan po, mga minamahal, kahabagan po nawa na mahalapay noon na siya po, mga minamahipuin din, makasama natin sa paglilingkod po doon sa Umingan. Kasi yung Balungaw, malapit lang po yun, mga minamahal sa Umingan, mga minamahal. At saka marami po silang kamag-anak, hindi po, medyo nalit po ako, mayroon po silang kamag-anak na talaga po mga galis na rin po yung katawan, mga minamahal. Tama-tama, umalis po ito, pumunta ng Spain. Hindi nga naabutan, mga minamahal. Tsaka yung mga kamag-anak niya doon, may mga karamdaman, mga minamahal. Kabaga ng mahal na Panginoon, paghimala ng mahal na Panginoon, nahayuan po namin, mga minamahal, na 31 years na hindi ko po siya nakita. Dadalo po siya sa linggo, mga minamahal. At siya po magpapatutuo din, mga minamahal. Kabaga ng mahal na Panginoon, sapat willing na willing po, mga minamahal, na dumalo po, mga minamahal, sa banal na gawain ito, mga minamahal. Yang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating minamahal. Ating minamahal na mga awit, mga minamahal. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad on it, Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made.
This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo magsaya. Praise the Lord. At purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya. Praise the Lord. And our brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, our beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamanal Christmas. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved Ate Vine, senior ng isang happy birthday po. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Song of praise in this
Bigla nito'y gala
Tinay nito'y galang nananatili ang labis na kaligtasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at tulungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang nananatili ang labis na kaligtasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at tulungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang nananatili ang labis na kalagasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at tulungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang mananatili ang labis na kalagasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved choir. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po niya pinagkait ang kanyang banal at matamis na presensya sa bawat isa sa atin. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willistrad Almeda. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listened Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family. Sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Bynes Nier. Praise the Lord po. At sa inyo po, mga minamahal ko po mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, nais ko lamang pong batiin ng happy birthday po sa ating beloved Sister Bynes Nier, anak po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na isa po kaming na-invite mga minamahal sa advance party, mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa araw po kahapon. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa aming mga pagbiyahe na maluwalhati kami nakarating doon sa aming pinupuntahan at ganoon din po sa aming pag-uwi na kami po ay nakarating po ng maluwalhati. Praise the Lord! At ngayon po tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin lamang pong i-roll call mga minamahal para makapaghanda po yung magpahayag ng kanilang buhay na patuto at hindi tayo madali mga minamahal. Atin pong pinaghanda ating beloved Sister Ashley Cualquiera, sundan po sila ng ating beloved Giancarlo Rosario, sundan po sila ng ating beloved Sister Trexian Bigaong, beloved Brother Mark Roland Dimolanta, Sister Junelyn Milan, and beloved Brother Arman Rondelius, at beloved Sister Gima Villaros, at ating beloved Brother Pidi Castillo,
then John Kenneth Resuelio, at sa di na po pagtatagal mga minamahal, atin na pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Ashley Walkera, at sila po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at patuloy po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati po sa kanila pong beloved children, sa inyo pong beloved kapatiran, live webcast viewers, ng isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Tunay nga po na akin po sasariwain ang lahat po ng mga pagpapalang binigay ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Simulan, bago po kami makatungo po dito sa gawain na ito, tunay nga po na hindi po sa pagbababa po sa aking beloved Papa, katulad po ng karamihang kalalakihan sa sanlibutan, tunay nga po ang aking beloved Papa ay talamak din po sa mga bisyo, ng katulad ng pagsisigarilyo, pag-inom ng alak at paggamit po ng mga pinagbabawal na gamot. Ngunit tunay nga po na nung makilala po niya ang ating mahal na Panginoon at nabautismuhan po siya sa gawain na tutunay nga po na instant po na tinanggal po sa Kanya yung lahat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tapos po, nagpupuri po pasalamat din po ako. Tunay nga po na 6 years or 7 years ago po, mga ganitong buwan din po ng mild stroke po ang aking beloved Papa. Ang sabi po ng doktor sa amin, matagal po siyang gumaling or hindi na po siya gagaling. Tunay nga po na almost 1 week po siya sa ospital. Nagpasya po siya na dito po siya magpagaling sa banal na pastoral house. Nakikisabay po siya sa ginagawa ng ating beloved pastoral workers. Nagpupuri, nagpa-fasting, nag-aayuno. Tunay nga po na wala pa po siyang 1 buwan po rito sa ating pastoral house. Tunay nga po na gradually po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na parang wala pong nangyari po sa Kanya. Kaya pinapasalamatan ko po sa Kanya. Mahal na Panginoon po yan. Napupuri, nagpapasalamat din po ako dahil po last year po, before po ako mag-intern ng college, tunay nga po na nagkaroon po kami ng financial crisis. Kaya may isa pong school na gusto ko pong ma-intern para po wala po akong bayarin. Kapag napasa ko po yung exam na yun, tunay nga po na the whole ng college journey ko po, wala po akong babayarin. Tunay nga po na pinagpipray ko po yun sa mahal na Panginoon na maipasa ko po yun sa Kanya pong kahabagan. Tunay nga po na 3,000 po yung nag-take po ng exam na yun. Ngunit 600 lamang po yung kukunin nila. Kaya pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil isa po ako sa nakapasa doon. Kaya Praise hanggang the ngayon po, Lord. patuloy po ako nag-aaral na wala po akong binabayaran sa school. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming araw-araw, sa pag-iingat niya po sa akin pong beloved mama. Papasalamat din po ako dahil pinag-iingatan niya rin po ang aking pong beloved Papa sa dako ng Manila. Tunay nga po, papasalamat po ako dahil po nakakadalo pa rin po siya doon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Ashley Cualquiera, sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Imagine po mga minamahal, yung kanilang beloved Papa na stroke. Ang sabi ng doktor na matagal po silang makarecover. Pero hindi sila nawala ng pag-asa mga minamahal. Ang ginawa, pumunta dito sa ating pastoral house at dito nag-stayin mga minamahal at nag-aayuno. Ngunit kung sa tao, imposible. Sa Diyos, walang imposible mga minamahal. Dahil, hallelujah, 1 buwan pa lang mga minamahal na siya nag-stay dito mga minamahal sa ating pastoral house, siya po ay gradually pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon nakapagtrabaho na ulit mga minamahal. Kaya ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya walang dahilan mga minamahal na baliwalayin natin kung paano tayo pinagpala nating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
na sa mga panahon na kailangan natin ang kanyang tulong at habag, nariyan palagi ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit darating pa rin yung panahon, hallelujah, na kini-question pa natin ang ating pinakamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hindi dapat ganun, mga minamahal, kundi ipagpatuloy natin ang pagpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved Brother Giancarlo Rosario at sila po isundan ng ating beloved Sister Trexian Bigaong. Praise the Lord. And first of all, taas na pagpuri, pagluluhating patakilay sa ating pinakamahal. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Destada Almeida. Again din po sa mga dinamutang araw at tulang bilang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Again din po sa buong Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sino po minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpawa po ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako napupuri na po sa ating pinakalpang Isus niya po na ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakalpang Isus niya po na way back year March 2021 nung isupper po ay po na 2021 niya po ay nakanalas ng trangkaso, 10 days wala pong kain dahil panalasa niya po na ako'y nanghihilo, manamahal niya po na sabi ko sa sarili ko manamahal niya po na okay na desisyon na mapatingin po sa mangilot kung may pilay ba o wala o yung likod minamahal niya po na patapos po ng pangilot minamahal, may pilay po yung aking likod minamahal. Ayan po ang dahilan kung bakit ako nakaranas ng trangkaso na 10 days na minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal niya po na ayan po minamahal. April 4, 2021, supper po, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus, yung aking trangkaso na 10 days istang pong pinanggaling ng pinakalmahal pang Isus. Praise the Lord. At din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus, yung aking pilay po sa akin ng likod ay standing pong pinanggaling ng pinakalpang Isus, kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus niya sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri at papasalamat sa ating pinakalpang Isus dahil sa patuloy na pag-provide ng aming sa pangalan sa pang-araw-araw, provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus dahil hindi kami pinapabayaan. Ganun po sa aking pag-aral kay pagmamantibot karapat-dapat. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kayang dito na lang po. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Isus. God bless you po, beloved Brother Giancarlo, sa yung patutuo na yan na ng time na yun, mga minamahal, na nag-uso po yung COVID, mga minamahal. Ngunit siya po ay nagkaroon ng sintomas. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Isus. Hallelujah, dahil 10 days na po yung kanyang trangkaso, mga minamahal. Ngunit nagsisilang at humingi ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Isus. At siya po ay hallelujah, pinagaling sa kanyang karamdaman na yun, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved Sister Trexian Bigawaong at siya po susundan ng ating Mark Rolin Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po, ako din po yung bumabati po sa buong Almeida children, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, maginit po sa lahat po ng beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Yun nga po, muli,
Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na may bahagi ko muli mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Doon nga po, maalala ko lamang po, bata pa lamang po ako nang datnan po ako ng karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po, sa tuwing sa mga mauulan na panahon ng kagaya po ngayon, tunay nga po, aasahan na po na pagpapatungin ko na lamang po yung mga unan ko hanggang sa umaabot po yan sa 4 na unan para lamang po makahinga po ang inyong banlingkod. Sa tuwing gabi din po, andyan na, nire-ready na rin po nila lahat ng mga langis na ipapahid sa aking katawan para lamang po maibsan po para magkaroon lang po ako ng kaginhawaan sa aking katawan dahil doon nga po, mandyan na susumpungin na naman po ako ng karamdaman ko pong asthma. At dumarating din po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, nagiging violet na po yung bibig ko at nangingitim na rin po yung kuko ko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil tunay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po isa po ang inyong abang lingkod na mabahaginan po ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po, malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po kami, sinubukan lamang po namin ito sa isang beses hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung isang beses na po yun, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at hanggang din po sa mabautismuhan na rin po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy po pala namin pagdalo na yun ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong asthma, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At patuloy ko rin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan din po ng aking beloved mother po. Tunay nga po, hindi po namin malilimutan tunay nga po na andyan na ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na kinailangan na po itong operahan dahil may lumalabas na pong likido dito. Pasinasabi po sa mga nagbe-break, may lumalabas na pong likido dito at kinakailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaring ito'y maging sanhi po ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, bago po ang operasyon ng aking beloved mother, 1 linggo bago ang operasyon ng aking beloved mother, patuloy po sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muling magsagawa po ng pagsusuri sa aking beloved mother. Tunay nga po, alam niyo po mga minamahal, habang nagtitest po sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at humingi po ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Tunay nga pong buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa gawain ito dahil nagulat na lamang po kami ng pagkalabas po ng doktor na i-advise na po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita nila noon, tunay nga po, tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na yung bukol na yan, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pagpapala niya po sa amin. Tunay nga po, matatapos na naman po ang 1 linggo ito. Andyan na, tag-ulan na naman po, andyan na, uuso na naman po ang ubo, sipon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa iba yung kalusugan na ipinagkakalob, patuloy niya ipinagkakalob sa bawat isa po sa amin. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala pong niyang magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa rin po ang iyong lingkod na patuloy ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat na kapurihan, pasasalamat ay nauukulam po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Sister Trixian, na bigaong sa pinagpalang patutuo na yan. Isipin niyo po, mga minamahal. Grabe po, hallelujah. Yung karamdaman niyang asthma, mga minamahal, nung bata pa siya, mga minamahal. Ngunit
nung dinala siya dito sa ating banal na gawain at tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay gradually. Pinagaling po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. At yung kanyang beloved mother na stage 4 na mga minamahal yung breast cancer na dapat schedule na po for operation. Pero ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, lumabas doon sa result mga minamahal na dapat i-schedule na sa operation. Pero ang lumabas doon sa result, clear na mga minamahal yung hallelujah bukol sa kanya pong magkabilaang breast. Kaya ganon mga minamahal, magpala ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved Roland na dumalanta at sa mga nais po maghayag ng buhay na patotoo, kindly lamang po magpalista kayo dahil 7 na lamang po mga minamahal at may mahaba pa po ang ating oras. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po ay tumayo at ipagpag natin ang ating mga inaantok na diwa. Praise the Lord. Therefore being justified by faith, we have faith with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, as take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa akin upang ako iyong marinig. Lahat na
salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong tinatawagan na ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. At sundan po sila na ating beloved sister Junaline Milan. Amen. Praise the Lord po. Ang Praise the Lord. pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang po sa mga minamahal. 5 years old pa lamang po ko ay 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay na-ultrasound at din laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans at sa kabagan nating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin nating pinamamahal na ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako po ay pinagaling na ating pinamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, yung Panginoon po niya po sa aking mahal na Ama. May share ko lang po sa inyo mga minamahal. Tuesday po nung nagpaalam po ako sa aking mga magulang na ako po yung mag-aaral ng fasting sa araw po ng Thursday at Friday dahil wala po kaming pasok nun. Andyan na sila rin pa ay pumayag. Subalit, Wednesday pa lang po ng hapon, pag-uwi ko po, galing po ng school, ay bigla na lang po nagalit po ang aking mahal na ama at ako po ay hindi na pinayagan. Kapag pinagpatuloy ko raw po ay babawalan niya na po ako mag-choir. Ang ginawa ko po ay nanalangin sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, nagsumamo at humingi na sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus na ipuin niya po ang aking mahal na Ama. Friday po nun, nagulat na lang po ako dahil dinalan po ako ng aking mahal na Ama na breaking ko po dahil kasama po ang aking mahal na ina. Yung galit po ng aking mahal na Ama ay inalis na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Yung sa pag-ingit na rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalam niya sa amin mula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng paparin pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa iyong patuto na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Junaline Milan at sundan po sila ng ating beloved brother Arman Rondelius. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang Praise the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating mga beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga, mga minamahal. Ito po ay aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. At nadagdagan pa po ng karamdamang almoranas, mga minamahal. At mayroon din po akong masakitin na ulo, pananakit ng dibdib at likod. Mayroon din po akong UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit,
nang ako po ay masyira ng ating isang kapatiran, mga minamahal na aming kapitbahay, at ako po ay naimbat na dumalo sa gawain ito. Hindi po ako nagdalawang isip at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman, mga minamahal. Dahil po sa mga problema noon, mga minamahal, natuto po akong uminom. Nagsusugal din po ako noon at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin pong uling pasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus ang isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband. Na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdamang pasma, mga minamahal. Na time po na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod. Naligo po siya, mga minamahal, at nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad, mga minamahal. At sabi niya po sa akin noon, mga minamahal, daling ko po siya sa doktor. At nung dinala ko nga po ang aking beloved husband sa isang manggagamot, mga minamahal, hindi po siya gumaling doon, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko po na dalhin ko po siya dito sa ating pastoral house, mga minamahal. Araw po yun ng Miyerkules. At nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama, mga minamahal, na kung hindi namin siya alalayan, talagang hindi na po siya totally makalakad, mga minamahal. Bedridden na po siya, mga minamahal. At noong time po, mga minamahal, na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataong yun, mga minamahal, ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. At doon ko nakita, mga minamahal, na nung siya po ay binautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, after po na siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag ahon niya po sa tubig, mga minamahal, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat nung tumagal po ng 9 months, mga minamahal, ang kanyang buhay, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, papasalamat po ako dahil po yung kanyang nalabing buhay, mga minamahal, yung po ay ipinaglingkod po niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at na siya po ay, bago po siya kinuha ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay nakapagsisi, mga minamahal. At alam ko po, mga minamahal, na siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, aking mga anak, bilang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Junalyn Milan, sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Dahil dito sa banal na gawain na ito, mga minamahal, tinataningan na po sa doktor yung ating mga kapatid. Pero nung tinanggap nila bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal na Panginoong Hesus, yan ay nadudugtungan pa yung kanilang mga buhay. Kaya napakalaking pagpapala po yan sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Yung bawat isa sa atin, mga minamahal, tinawag tayo sa banal na gawain na ito sa kanya-kanyang kaparaanan. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Yan ay pinagpala po tayo, mga minamahal. Glory to God lamang po, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved Arman Rondelius. At sila po ay sundan ng ating beloved Gima Beliarus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa mga beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Walker at sa inyo rin po mga minahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbago ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ako ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking bisyong na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng sakit sa ulo. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa akin, magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng pupurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Arman Rondillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo noon, mga minamahal. Amen. Subalit siya po ay binago. Amen. Ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nang siya po ay maglingkod, ating dakilang Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sapagkat kung hindi natin natagpuan ang buong katotohanan, kung hindi tayo kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Hindi magbabago ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Yung ating mga bisyo, hindi yan maalis, mga minamahal. Amen. Sapagkat Diyos lamang ang may kapangyarihang magbago ng buhay ng isang tao, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, ating pong ipinapaabot, mga minamahal, ang ating taus-pusong pagbati ng happy birthday sa ating pong beloved Ate Vincier. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. Ibayong kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Ipagkaloob po sa inyo ng ating dakilang Diyos na patuloy po kayong panghawakan ng ating dakilang Diyos. Samahan sa lahat ng inyo pong mga desisyon. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Gemma Bellarus at sundan po ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise Ako the po'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. Ganon din po sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family at sa ating beloved pastor workers. At sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, ako po'y nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginito ang pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga biyaya kanyang ipinagkaloob sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpoprotekta sa aming magkakapatid sa pang-araw-araw mula sa pagpunta dito sa kanyang banal na gawain hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y kinahabagan niya at ako po'y sinama niya sa with honors
Ako po'y nakasama sa with honors. Amen. At ako Praise rin po'y the Lord. nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa patuloy niyang pagkagamit sa akin sa kanyang banal na ubasan. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pagpuprotekta at paggagabay sa aking ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, material at spiritual na kanyang patuloy na pinagkakaloob sa akin. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga daily needs na aming kinakailangan na kanyang laging pinaprovide. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga blessing na kahit hindi namin tinatanong ay kanyang pinagkakaloob. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupupuri, pagwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Gemma Bilyaro sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat nariyan lagi, mga minamahal. Amen. Ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ito po yung pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Kapag tayo po ay naglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Saan man tayo magpunta, saan man tayo magtungo, mga minamahal, amen, hindi tayo matatakot, hindi tayo mangangamba. Sabi nga po ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na tayo po, meron po tayong kampante, mga minamahal, may payapa na puso, hindi tayo nababahala, sapagkat mga minamahal, amen, ang mundong ating ginagalawan, amen, ito po ay pasama ng pasama, mga minamahal, amen. Maraming nangyayaring mga krimen, mga minamahal, may kidnapping, amen, may mga patayan, mga minamahal, amen. Sa Facebook nga po, mga minamahal, may mga nagpo-post, mga missing, amen, mga nawawala, mga minamahal, mga bata, mga minamahal, amen. Mga iba, mga minamahal, hindi na natatagpuan, mga minamahal, hindi na nakababalik. Subalit tayo, mga minamahal, amen, tayo pinagpala ng ating pong pinakamamalaping sapagkat mismo Diyos ang nag-iingat po sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Maraming mga tao, mga minamahal. Amen. Yung iba, halos hindi kumakain, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, yung kanilang pagkain pinupulot sa mismong basurahan, mga minamahal. Amen. Kaya't pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung ating pagkain mismo, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nagpro-provide sa araw-araw. Amen? Kaya't walang dahilan, mga minamahal, amen, upang tayo po, mga minamahal, amen, ay manlamig, manlupaypay, amen, at tumalikod sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Atin po munang i-announce mga minamahal. Amen? Tawagin isa-isa mga additional testimonies, mga minamahal. Atin po silang paghandain, mga minamahal. Amen? Narito po, mga minamahal. Amen? Atin pong beloved Sister Jelly Ferrer, beloved Brother Jan Aquino, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Sister Alma Melo. Mga minamahal, sila po yung mga nadagdag sa ating pong mga minamahal kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Tayo po ay nag-overnight, mga minamahal. Aminado tayo, maganda ang panahon, malamig, masarap matulog, subalit mga minamahal, amen. Tanungin natin ang ating sarili, ito ba ay ikalulugod ng ating dakilang Diyos?
Kung natulog ba tayo sa oras ng gawain, amen, ikalulugod ba ng ating dakilang Diyos? Hindi po, mga minamahal. Amen. Kahit yung ating gagawin, mga minamahal, amen, patuloy tayong magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother, Pedi Castillo. At sundan po ng ating pong beloved brother, John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagkakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng tubling paggalang sa pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Rudy Estrada Almeida. Ganun din po sa di malilimutang mga aral turo ating assistant beloved Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa mga beloved Almeida family. Ganun po sa beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal ng kapatiran. Pinapabawat naman daling araw na po mga minamahal. Praise the Lord. Nga minamahal, bago ko po nakilala ang minister ito ito ay ko dating makasalimutan maraming mga luho, mga bisyo. Dati po ako po yung materialistic po. Kung ano po ang nagustuhan ko ay pinapangarap kong gusto bilhin yan ay binibili ko. Nang nakilala ko mula Panginoon ang tunay na gawain ng Diyos ko kasi ay nabawasan yung pagka-materialistic ko po. Pasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa mga pagpapala na kanyang binibigay sa araw-araw sa kalakasan. Pasalamat ako na binigyan ako ng peace of mind, kagalakan sa puso, kapayapaan. Na dati pa ay nang po ay nagkasakit ay nagkaroon po ako ng depression. Nagkatrangkasa po ako. Pasalamat ko dahil po ay ako ay pinagaling sa sakit ng trangkaso sa lamig po ng katawan. Ako po ay mahingi ng kapataran sa malapayon dahil ako po ay pabalik-balik sa pagkakasala. Ako siguro kulang pa sa paspasting kaya mahingi ng kapataran sa malapayon dahil ako ay dati po kasi na-addict po ako sa social media, sa mga makamundong bagay. May nang patawaran sa mga Panginoon. Pasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon dahil nagkaroon ako ng takot na magkasala. Kaya ito yung binago na mahal ng Panginoon sa patuloy na pagdalo. Dati po ako pa ay nagkaroon ng pilay yung katawan ko dahil ako ay nahulog sa puno nang po ako yung makyat. Tapos ako ay niinom dati. Nang pag nagkaroon ng bunga ay yung mga bunga ko ay nalamig, di na dumadalo. Papasalamat pa rin ako dahil sa nakilala kong tunay na gawin ng mga Panginoon. Sa mga paalaala niya, na pinapaalala niya ang mga patutuo ng mga kapatiran. Pasalamat ko sa lahat ng kanyang kapagan sa physical, financial, materials.
Hindi po sa spiritual na pagpapala. Kaya nang po ako ay patuloy na dumadulo ay may pagbabago sa akin pa. Papasalamat po ako sa pinamamahal ng Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Salamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating mong beloved brother Pedro Castillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At tayo po muna tumayo mga minamahal. Amen. Atin po munang awitan ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa diyan, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pagin kong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus na ang lapitan, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kukay lapit na mangyari, at bago maging muli, kaya siya iyong tanggapin. At sa araw na yun, siya iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Matan mo at naroon siya, liwanag ina'y naglaw. Siya'y sisikat
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus at tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na batotoo. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved brother John Kenneth Rosuelio at sundan po ng ating pong beloved sister Jelly Perer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na puri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambay at pagpaparangal para lang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganyan po sa kanilang mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating po mga beloved workers, preachers, na pinangangasiwan po natin beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vines, hallelujah. At sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, hallelujah sa ating po mga beloved live webcast viewers through YouTube and Facebook live stream po. Ako po yung nagpapabot ng madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Sa pagkakataon pong mga ito na pinagkaloob po niya sa akin, hallelujah, upang mapurihan, hallelujah, mapasalamatan ang dakilang gawa na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa aking buhay. Halito na yung mga minamahal, hallelujah, no, kay bata na sobrang sakitin ko po, mga minamahal na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, hallelujah. Ngunit sa kahabagan po natin pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unadalangin natin minamahal na beloved pastor, hallelujah, tunay mga minamahal, hallelujah, sa patuloy na pagsama sa akin aking beloved lola dito sa ating banal na gawain, yung pagiging sakitin ko po inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa pagpapahal na pinakaloob po niya sa amin, hallelujah, sapagkat ang beloved Father po, hallelujah, ang number one naming mangusig sa pagdalo po namin dito sa banal na gawain, hallelujah. Ngunit kami lamang ay nanampalataya na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Tunay nga mga kami na mahal, hallelujah. Ngayon po, aking beloved Father, hallelujah, sila po mag-offer, hallelujah, minsan, hallelujah, mag-offer po na ihatid kami dito sa ating banal na gawain. Mag-abot pa po ng pamasahe, hallelujah, upang kami lamang ay makadalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Kahit lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa patuloy po na pag-iingat sa akin. Hallelujah. Sa amin pong apat. Hallelujah. Sapagkat tunay ng mga minamahal na kami po ay kabagal na po ay binigyan ng karunungan upang makapag-drive ng motor. Hallelujah. Tunay pag-iingat na ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy pong ibinibigay sa amin. Hallelujah. At ako rin pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy na pag-provide ng pangangailangan namin sa araw-araw, hallelujah, sa mga bagay na hindi namin hinihiling, ngunit ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, tunay. Hallelujah, maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At ako rin pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy na kahabagan, hallelujah, sa akin, hallelujah, bagamat hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy akong kinakabagan ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Kenneth Rosuelio sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen. Naging numero 1, taga-usig, mismo yung kanyang beloved father, mga minamahal, amen. Subalit sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, talagang hinakbang nila, mga minamahal, amen. Talagang pinaglaban ang pananampalataya, mga minamahal, amen. Kung tayo ay magiging masigasig, mga minamahal, amen, na ano man ang mangyari, mga minamahal, amen, ating ipaglaban yung ating pong pananampalataya sapagkat dito nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At dito kumikilos ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Ating beloved kapatid, hindi nagpatinag, mga minamahal, amen. Minsan, sabi nga po, mga minamahal, tumatakas sila, amen, para lamang makadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, amen, walang matigas na puso
kapag ang Diyos ang humipo, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid, kanyang tatay, matigas ang puso, mga minamahal, nagpatuloy lamang sa paglilingkod sa gawain ng ating dakilang Diyos. Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Minsan sa Bible study, dumadalo yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Kahit ang ating dakilang Diyos nalugod. Amen. Ganyan ang ating dakilang Diyos kapag ating napaluguran, mga minamahal. Amen. Merong reward. Reward ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dati-rati taga-usig, ngayon, siya na po yung unang nagpapaalala, mga minamahal. Di ba, gawain nyo ngayon. Di ba, pagdalo nyo ngayon, itong pamasahe, mga minamahal. Amen. Nagbibigay ng pamasahe. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung tayo patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos, meron tayong mga pangailangan, amen, merong gagamitin ang ating dakilang Diyos, amen, upang ipaabot, mga minamahal, yung ating mga kahilingan, amen, manggagaling sa ibang tao, hihipuin ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuwa, atin po munang ipag-pray yung ating pong pagsasalusaluhang breaking sa araw na ito, mga minamahal, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapit noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa inyong lingkod. Muli kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humingi ng habag malapit noon. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, lilisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin o malapit noon. Hallelujah. Pagpalain mo po malapit noon ang aming pong pagsasalusaluhang breaking sa araw nito. Ang kape o malapit noon, magsilbing panggising sa aming pong inaantok na diwa, maging sa pansit o malapit noon. Marami pong salamat malapit noon sa iyong ginamit o malapit noon. Hallelujah. Na yung ibalik ng billion-trillion times ang pagpalang ito malapit noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. Oh, it will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who
the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. At kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Jelly Ferrer, atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadatikil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Magpapabot rin Lord. po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turutal na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng isang magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Praise the Tunay Lord. nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon pong ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang muli pong mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga pag-iingat po mga minamahal na kanya pong ibinibigay po sa amin po mga minamahal dahil nga po ngayong mga nakaraang araw nga po mga minamahal nitong mga these times po mga minamahal, napakadali po na makaabot po ng disgrasya sa daan po mga minamahal. Tunay nga po na masariwa ko nga lang din po akin pong patotoo po mga minamahal. Naririyan nga po na nung huling uwi ko nga lang po mga minamahal habang ako po'y nakasakay po sa isa pong tricycle po na isang napakabilis po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang kami po'y nagbabiyahe po na yan mga minamahal, ang inyo pong abang likod ay nakakadama na po ng takot po. Dahil nga po, sobrang bilis nga po ng tricycle na akin pong sinasakyan mga minamahal. Alam niyo po, lalo na po nung ang amin pong dinadaanan po mga minamahal ay may isang malaking pader po sa gilid nga po mga minamahal dahil nga po sa detour po dito po sa atin pong kalasada po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang bilis na po na yan ng takbo po ng amin pong tricycle. Tunay nga po na sa loob-loob ko po mga minamahal, nananalangin na nga po ako na nawa po pag-ingatan po kami dahil nga po sa bilis nito. Ngunit ang pag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa sinaririyan, alam niyo po mga minamahal, habang lumalakad nga po yung tricycle na po na yan. Nung tamang-tama po mga minamahal na nagpreno po yung tricycle na akin pong sinasakyan, yun naman po yung biglang pagtawid po ng isang napakabilis na truck po mga minamahal. Kaya ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng pag-iingat. Tunay nga po na naririyan nga po na makailang beses po na ilang muntik po mga minamahal, ilang muntik po na aksidente ang akin pong tamo po mga minamahal. Ngunit naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ipinagpapasalamat ko nga rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kabutihan po niya sa amin pong buhay po mga minamahal dahil nga po ang inyo pong abang lingkod rin po mga minamahal ay nakaranas rin po ng mga paalala po mga minamahal galing po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay nagkaroon nga po ng bigla-bigla pong sakit po mga minamahal, bigla-bigla po kung tinamaan po ng lagnat po at sakit ng katawan mga minamahal. Alam niyo po, ipinaalala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga turot aral po niya na tunay nga po ng paalala po mga minamahal ay pagmamahal galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay nga po ang ipinagpapasalamat ko po yan. Ipinapasalamat ko po dahil po mga minamahal nung ako po'y dumalo po mga minamahal, dahil nga po Friday po noon mga minamahal, dumalo lamang po ang inyo pong abang likod. Tunay nga po na humingi ng kapatawaran sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumamo po mga minamahal. Naririyan po ang kagalingan galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, maging po mga minamahal ang mga pagpapala na hindi na po namin ipinapanalangin po mga minamahal. Tunay nga po na naririyan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus para po mag-provide. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapagpasalamat ko rin po ang mga pag-iingat po sa akin pong beloved father at beloved mother po mga minamahal. Tunay nga po na araw-araw rin po silang pumapasok po sa trabaho po mga minamahal, ngunit ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay naririyan. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal. Tunay nga po na ang inyo pong abang lingkod po
kagaya po na amin pong buong sambahayan ay kinahabagan po ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay Praise pong the Lord. ipinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po ang lahat-lahat po ng pagpapala mula po sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya bilang pasasalamat po mga minamahal, nais po naming alayan ang atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord po. I-take ko na rin po ang opportunity, mga minamahal. Unang-una po sa lahat, ako man din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang gaya nga po nung na-testify ko last Sunday, mga minamahal, na ngayong araw, salamat sa mahal na Panginoon dahil kinahabagan po niya ako at nadagdagan po muli ng panibagong taon ng aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kagaya po ng kakantahin namin ngayong gabi ay talagang through the years, mga minamahal, through the years talagang hindi ko po, ni minsan, hindi po namin naramdaman ng aking buong pamilya na pinabayaan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At talagang nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil talagang magmula pa po nung ipinagbubuntis pa lamang po ako ng aking mahal na ina hanggang sa mga oras na to, talagang tanging sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon at through the leading prayers po ng beloved pastor, talagang ang inyong abang lingkod man din po ay talagang pinagpalang lubos-lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, nais ko na rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga nag-take ng time para bumati sa inyong abang lingkod. Talagang ibang-iba po talaga ang pagpapala kapag gawain natin na isi-celebrate yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Talagang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung lahat-lahat ng mga pagpapala. Talagang magmula rin po kahapon, kung iisipin ko talagang medyo pinagpala po ng lubusan ng inyong abang lingkod dahil talagang ang aking beloved father ay kumbaga treat po sa amin at nakapunta po kami, nakapag-unwind po kami ng Praise the Lord. sandali. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kung iisipin ko, mga minamahal, napakahina po ng mata ng inyong abang lingkod. Pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, minsan po tumatakbo yung sasakyan ng almost 120 na 100. Pero talagang sabi nga po, kapag kasama mo ang mahal na Panginoon, pag-iingatan ka niya. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon lahat ng mga pagpapala na yan. Ganun din po sa paggamit niya, hindi lamang po sa akin, sa aking beloved father, kundi ang buo naming pamilya talagang sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon, patuloy na kinakahabagan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bilang pasasalamat po sa buong taon na pagpapala ng mahal na Panginoon, nais po namin siyang alayan ng mga papuring awitin. Don't waste your time and looking back. I've heard a lot of people say, just keep your eyes on the future. Forget the things you did yesterday. But every now and then I like to look back and reminisce how good is it. Walking on the spiritual journey and have the Father as my friend. Through the years, He's blessed me. Through the years, He's kept me. Through the good times and the bad, He's been the best friend I've ever had.
you feel God's been good to you. So why don't you join us and sing? Through the years, He's blessed me. Through the years, He's kept me. Through the good times and the bad, He's still the best friend I've ever had. Through the years, I love Him. Through the years, I serve Him. Till I reign with Him forever. Through the years, oh, through the years, He's blessed me. Through the years, He's kept me. Through the good times and the bad, He's still the best friend I've ever had. Through the years, I love Him. Through the years, I serve Him. Till I reign with Him forever. Through the years, oh, through the years, He's blessed me. Through the years, He's kept me. Through the good times and the bad, He's still the best friend I've ever had. Through the years, I love Him. Through the years, I serve Him. Till I reign with Him forever. Through the years, till I reign with Him forever. Through the years, till I reign with Him forever. Through the years. Praise the Lord. Hallelujah. Deep waters, I know that you will be with me. When I'm standing in the fire, I will not be overcome. Through the valley of the shadows, oh, I will not fear.
to defender. You're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring healing to my soul. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Oh, I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen! Palakpakan po muli natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating pong beloved Sister Jelly Ferrer sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo maging sa mga papuring awitin. Amen. Pinagpalang papuring awitin alay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. We are not alone, mga minamahal. Amen. Hindi tayo nag-iisa, mga minamahal. Amen. Kahit tayo po, mga minamahal, ay dahil sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Tayo po itinakwil ng ating mga mahal sa buhay. Hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't wala tayong dapat ikatakot, ipangamba, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At gawal na po tayo sa oras, mga minamahal. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, yung ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpala mga awit, amen, tayo po muna ay tumayo, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend.
I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalaking Jesus. Amen. Sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataong makapagpasalamat. Amen. Sa susunod po mga minamahal, sa Sunday, magpalista po tayo mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now reach Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami po ay taos-pusong bumabati ng happy birthday sa ating Beloved Ate Vines.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dahil
Bago natin awitin ang huling awitin at yung minamahal mga awit. Minsan may patay dumalangin, maminamahal, dumalangin may pagsisisi. Hingin po natin ang puspusan ng banal na presensya ng ating mahal. Dakilat mo pagpala namin ang mga Diyos namin sa langit. Amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isanan pa sa umagang ito, Panginoon, kami pong lahat na narito yung nanikluhod. Humihingi mo yung nagkapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkukulang, mga pagkakasal. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming pagkarulihan, ipanal na dugo, bago sa krus na Kalbaryo. Kailangan ka namin, Pala Panginoon, ang kapuspusan ng Santo Espiritu, ang siyang kailangan ng bawat isa sa amin. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang madimulan ng kasal. Oh, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, thanks to the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, kat sa'yo ko lang natagpuan, tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, ibig ng puso ko, ikaw lamang, at ngayon, bukas, at kailanman, isamba ko'y iaalay. Walang hanggan kita pupurihin, walang hanggan sasambahin. Kung laman ang puso kong ito, mamalagi sa'yo. Walang hanggan kita pupurihin, walang hanggan sasambahin. Kung laman ang puso kong ito, mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan, tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, ibig ng puso ko, ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kita
pagising sa umaga. Sasabit ang puso ko na matapiling ka. Sumasamba at sa'yo. Naghihintay ng pangusap ko. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na matapiling ka. Umaawit, sumasamba, natuturi sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, nagkita ka kahit sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, nagkita ka kahit sandigan ko. Lakas mo ay nanggagaling sa'yo. Di ko kailangan ang kataniyagan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko ang makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y duka na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Jesus ko, ang kaginaan ng aking buhay. Minsan di ko kayang paglabanan. Kaya kailangan ako'y iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. So here I am again, waiting to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what if I could do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. You are the one, there's no one else who lets me up this water from the there's a hole seems to drain it all away, and once again I live in fear and doubt. He's crying out. Here I am again, waiting to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what if I could do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain.
It closes door to what I learn. Just wait and think I'm safe and well, and let us pray. Far too easily, it's always hard for me to see I'm wrong until I know I can't do all. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Whatever happens to the Bible we once knew, is it being overlooked like an ant in the zoo? Oh, so many pamphlet paperback carried it home into our Christian's heart. A dusty Bible on a coffee table, it might us with Christian favor. You've got to get back to the Bible. You've got to get back to the Bible. You've got to get back. We're riding in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. The 7 steps to the Holy Spirit, it's easy if you try. Where many books are seasoned with scriptures, one thing I'd never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioned in God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we're now riding in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. And if you say, be removed, and if he goes, and if you have a faith like a mustard seed, you've got to pay the faith you need. Walk along with the King, you can know anything you do if you have a faith of a little child. Behold, I give you power to tread upon the serpents and scorpions and over all the power the enemy, and that is sent by enemies hurt you. I'll never, never, never to save you, for though I am with you forever, forever. And if you say, be the removed, and if he cast, he will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got to pay them the faith you gave. Walk along with the King, you can know anything you do if you have a faith of a little child. You've got the power to save me, and save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you bailed me up. I'm showing the right direction. If not for me, I won't go. Cause you never real. You've got the power to save me. Oh, you've got the power to save me. And save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise, Lord, you bailed me up. No, show me the right direction. If not for me, I won't do.
though you've never realized, I know that you've got the power to save me. So thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. So thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you now and forever, 'cause you are the one I've always you are the one I've always you are the one I've always loved. Jesus, you are the one I've always you are the one I've always you are the one I've always loved. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you love Him. Go to the cross, pick up your cross and follow Him. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Go to the cross, pick up your cross and follow Him. Go to the cross, pick up your cross and follow Him. Go to the cross, pick up your cross and follow Him. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, my Lord Jesus. Oh, great and wonderful God. Hallelujah. God bless you, choir. God bless you, Pastor Nazareth, sa ating mahal mga instrumentalist. Tayo po magpatuloy sa ating manalang gawain mo minamahal kahit talagang medyo paus tayo. At naiintindihan naman siguro ninyo. Amen. Kahit medyo namamaos tayo, namamaos sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Isang mapagpalang umaga ang aking pinapabot sa lahat ating minamahal iniibig ng mga kapatiran. Ating kapiling sa ating magdamag na pananalangin dito sa San Carlos Outreach. Amen. San Carlos City Outreach. Praise the Lord. Ang Jesus America Crusade International Ministry ay pinangunahan na ating minamahal at kagalang-galang na Evangelista Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings. Binabati natin ang ating Assistant Pastor Lina C. Almeda na ngayon nakatunghay sa atin maminamahal doon sa piling na ating mahal na Panginoon. Ang kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, mga manggagawa natin, ating mga beloved elders, minamahal na mga kapatiran, ating mga beloved visitors, welcome po sa ating overnight prayer, sa ating live webcast viewers, diyan sa buong mundo. Amen? Amen? Tayo gising na gising, mga minamahal. It's 20 minutes before 5 o'clock in the morning dito sa Pilipinas. Tuloy-tuloy ang ating pagpupuyat dahil ibig nating masunod ang kalooban ng mga Panginoon upang mapatay ang mga kahinaan, amen, yung pong mga pita ng laman, amen. Kaya kailangan po nating magpuyat dahil hindi natin alam kung kailan magbabalik ang mahal na Panginoon. It's either, ang sabi ng banal na kasulatan, pagtilaok ng manok, amen, amen, sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, amen. Amen? So, ang sabi ng banal na kasulatan, magpuyat ang mga tunay na Kristiyano na talagang karapat-dapat bigyan ng ating pinakmamalapay ng langit at buhay na walang hanggan.
Arang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli natin pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patuloy tayo maminamahal, narito na tayo sa kahalagahan at pagpapaliwanag sa pagbibigay. Kahalagaan ng pagbibigay at ang pagpapaliwanag nito ay ating pakinggan dahil sabi nga maminamahal na ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times to remind the children of God. Amen. Amen. But this is more than 16 times. Dahil sa isang buwan, 12 times po ipinapaliwanag ang pagbibigay. Kaya sa mga hindi sumusunod dito, immune na sila. Andiyan na naman yung pagbibigay. Andiyan na naman yung tatalakay na akala mo mayroong patabi sa akin. Amen? Sa mga nagrereklamo, malayo sa inyo ang pagpapala. Sa mga ayaw umunawa, ayaw umintindi dito, ayaw ninyo ng langit. Amen. Ay lahat ay pumalakpak sa ating malapangin. Praise the Lord. Glory to our dearest Jesus. Ulitin natin pagbasa, maminamahal, dito sa mga talata ni San Lucas, Kabanatang 19, talatang 1 hanggang 9, maminamahal. Sinabi rito, at narito isang lalaki na tinatawag sa pangalang Sakeo at siya isang puno ng mga maniningil ng buwes at siya ay mayaman. At pinagpilitan niyang makita si Jesus kung sino kaya siya at hindi mangyari dahil sa maraming tao sapagkat siya ay pandak. Sa 4, at tumakbo siya sa unahan at tumakyat sa isang punong kahoy na singkomoro upang makita siya sapagkat siya ay magdaraan sa dakong yaon. At nang dumating si Jesus sa dakong yaon ay siya ay tumingala at sinasabi, Sakeo, magmadali ka at bumaba ka sapagkat ngayon kinakailangan ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya'y nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. At nang makita nila ito, ay nangagbulong-bulungan silang lahat na nangagsasabi, siya'y pumasok nanuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha. At kung sakaling nakasingil akong may daya sa kanino man, tao ay isasauli ko ng makaapat. Sa 9, at sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Pumalakpak tayo ng malakas. Pumalakpak kami naman ng malakas, lahat ng gising. Yung palakpak talaga, nakaabot sa langit. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kung inyo pong pansinin, ilang beses na natin inuulit-ulit ito. Pero pansinin po ninyo yung talata, maminamahal, na talagang kinakailangang magising tayo. Ang sabi rito, sa 6, maminamahal, at siya ay nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. Nagmadali, bumaba at tinanggap siyang may tuwa. Kaya yung nalulungkot, yung nakasimangot, yung laging nagsasabi, alam ko na yan, parang namang may patabi. Hindi kayo pagpapalain na mahal na Panginoon. Ang sabi rito, tinanggap ni Sakeo ang mahal na Panginoon na may tuwa. Ibig sabihin, kapag patungkol sa pananalapi, huwag tayong mag-isip na tayo po'y makukuhaan. Tayo po'y mawawalan. Ang ating pinag-uusapan ay tithes and love offering na hindi po natin pag-aari. Amen.
Sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi tandog ay banal. Ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Sabihin ng iba, hindi, tithes lang po ang sinabi roon. Alright, granting without admitting. Tithes lang, paano yung sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8? Sinabi diyan, will a man rob God? Sumagot ang Malakay, yes, ye have robbed me. Sabi ng tao, wherein ye have robbed me? In giving your tithes and offerings. So tithes and offerings na po, amen. Lahat magsabing amen. Lahat magsabing amen. Dapat sasangayon kayo dahil ang akin lamang binabalangkas dito at inuulit-ulit ay salita ng Diyos. Amen. Amen. So, tithe means 10% ng whatever income, whatever gain, whatever possession we have. Amen. Yan ang tawag ng ay tithes. Ang offering ay walang limit yan. Ang sabi po ng tao ng Diyos, ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo para maging katanggap-tanggap na yung inyong pagbibigay. Tumbasan. So another 10%. So yung 20%, standard po yan ng iglesyang ito na sinabi, winika ng kanyang propeta. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, balik tayo kay Sakeo. Nung naraman niya na magdaraan ang mahal na Panginoon, hindi nga niya kilala eh. Tuwang-tuwa siya. Umakyat sa singkamura. Pagkatapos nung siya bumaba na may tuwa, tinanggap ang ating mahal na Panginoon. Wala pong nagsabi rito na may exhortation for giving. Lahat magsabing amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabing amen. Wala pong nagpapaliwanag dito. Tinanggap lang si Jesus sa kanyang tahanan. Anong sinabi ni Sakeo? Mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan dahil ako'y maniningil ng buwis, ibibigay ko sa mga dukha. At kung sakali ako'y nandaya sa aking mga paniningil, ibabalik ko pa ng 4 na beses. So, ang ibig sabihin, maminamahal, ako, ininterpret ko ito. Pero interpretation ko lang. Hindi sinabi ng mga pastor at hindi ko sinabing sundin ninyo. Yung kalahati na ibinigay at yung 4 times pa na kanyang ibabalik sa mga nasingil niya ng sobra-sobra. Ang interpretasyon ko dito ay another 40%. Malay mo, ikaw siyempre, yumaman siya eh. Malay mo kung naniningil siya, maminamahal ng 40%, dinagdag doon sa kanyang talagang total na paniningil. Kung paano kung 100%? Paano kung 200%? Ang 4 na beses, in-interpret ko lang na 40%. So 50 plus 40%, 90%, karakadaka, kanyang ibinigay sa ating mahal na Panginoon. Anong natira sa kanya? 10% na lang. Sabihin ating lahat, imposible yan. Hindi ako maniwala. Walang magbibigay ng ganon. Pero nabasa natin si Sakeo. Amen? Amen? Imagine kung gaano ka kayaman at ang sabi rito, 90% ng kayamanan mo, binigay mo sa mga dukha. Binigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. 10% na lang ang natitira sa iyo. Sobra-sobra pa rin yung 10% na natitira sa iyo. Pumalakpak tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa makatuwid, ang standard ng iglesia is 20% lang. Pero ang ginawa ni Sakeo ay 90%. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Karakadaka, nagsalita ang Diyos na nagkatawang tao. Dumating sa tahanang ito ang kaligtasan dahil siya din naman ay anak ni Abraham. Gusto mong makatiyak ng kaligtasan? Gusto kong makatiyak ng kaligtasan. Sinong gustong makatiyak ng kaligtasan? Taas ang kamay. Yung mga natutulog na hindi nakapagtaas ng kamay, gisingin ninyo bukas. Sabihin natin na
Iyon ang exhortation kagabi. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang punto de vista dito, punto sa natin. Si Sakeo ay isang makasalanan at nagbubulong-bulong na po yung mga Pariseo, mga pari nung araw, mga Sanhedrin, mga may alam sa salita ng Diyos. Ang sabi nila, bakit ng Jesus na yan ay nakikihalubilo diyan sa isang makasalanan? Pero hindi nila alam. Si Sakeo binigyan na ng kaligtasan. Sila, puro murmurings, amen. Puro disputings, amen. Amen. Hindi nagbibigay. Amen. Naalala niyo sa Lucas 18:12, nagyabang pa ang pare, amen. Ang sabi niya, nag-ayuno ako ng 2 beses sa isang linggo, nagbigay ako ng ikapo. Hindi tinanggap yung kanyang ikapo. Hindi tinanggap yung kanyang ayunong 2 araw. Amen. Si Sakeo na makasalanan, tinanggap. Kahit hindi nag-ayuno, ibinigay ang 90% sa lahat ng kanyang kayamanan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world but suffer the loss of his own soul? Anong kapalit ng tao? Sa kanya na ang kayamanan ng buong mundo. Pero pagkamatay na, ibulid siya sa dagat-dagatang apoy. Amen? Amen? Ang mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, pinagpalang lubos. May katiyakan, may pangako ang Diyos. Amen? Doon pa lang sa sinabi ng propeta ng Diyos, yung standard na 20% giving, sigurado ka ng langit. Amen? How much more kung sundin mo pa ang sinabi ng Biblia patungkol kay Sakeo. Baka ikaw ay irarapture na, ikaw ay sunduin na ng chariot of fire. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si Enoch, si Elijah, amen, yung bulag sa book of Luke, ang sabi niya, makita ko lang ang Messiah, pwede na akong mamatay, sabi niya. Napanood niya, nakita niya, andoon ang Messiah sa manger, andoon ang Maria at ang Jose, andoon ang mga shepherd, andoon, mga minamahal, ang mga kambing, andoon ang mga sheep, amen, andoon ang mga baka. Ang sabi niya, ito ang aking nalalaman na isilang ang Messiah. Grabe, mga minamahal. Makita lang niya ang Messiah. Ni-rapture po yung bulag. Na-rapture. Amen. Amen. At karakataka, kinuha ng mahal na Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya. Dahil ang Kristiyanong walang pananampalataya, ito ang sikreto. Ang Kristiyanong walang pananampalataya, kahit umangan mo pa ng kanyon at sabihin mo, ibigay mo yung ikaputandog mo, hindi yan ibibigay. Kanya pa rin iimbutin, kanya pa rin isipin yung araw ng bukas, yung pambili ng tinapay, bigas, ulam, matrikula, na naman dahil magpapasukan. Amen. Amen. Pero hindi na iniisip na sinabi ng Pilipos 4:19, mga anak, I will supply all your need according to my riches in glory. Sumunod ka lang sa pagbibigay ng may katapatan. Pumalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan mo sa lahat ng mga sumusunod. Nasaan sila ngayon? Sabi nila, hindi na namin inaasahan. Bonus na lang aming inaasahan ngayon. Bonus na yan. Dahil sobra-sobra na ang mga pagpapala. Pag sinabi natin sobra-sobra, ang lahat ng sobra dalhin mo sa pastoral. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi natin, beloved Minister Fox, pinagpala ako, sabi ng isang kapatiran. Dati-rati, ang aking sasakyan ay bulok-bulok lang. Nahuhulog yung aking paa kapag ako'y nagmamaniho. Pag ako'y nagka-clutch, talagang nahuhulog. Pero ngayon, pinagpala akong lubos. Apaw-apaw, sobra-sobra. Sabi natin, beloved Minister Fox, apaw-apaw na pala eh. Sobra-sobra na pala. Dalhin nyo sa pastoral. Dahil umapaw na sa inyo eh. Ang pastoral ay napakalaki. Hindi yan aapaw at marami tayong gagastusan. Magkukursada tayo. Talagang mga pangailangan natin sa mga probinsya. Magkrusada tayo sa buong mundo. Amen. Nagkrusada nga.
Nagkrusada. Ako ang sasagot sa isang kapatiran. Nagkrusada diyan sa dako ng black sa southern part ng mga black nating mga brethren. Amen. Abay, ginastusan nga ng milyon. Pero sabi natin, beloved minister Will D. James, hindi ko man nararamdaman ang pagpapala, kuya. Ibig sabihin, hindi nararamdaman. Iparamdam natin sa mga beloved children natin, beloved parents in the Lord. Amen. Iparamdam natin sa mga manggagawa na tayo pinagpala. Amen. Huwag nating bilangin, huwag nating sabihin, asan yung binibigay ko? Ang laki-laki na. Bakit ganoon pa rin ang pastoral? Bakit ganoon pa rin dyan sa Maynila? Bakit wala pa rin tayong bahay sa bangan? Huwag ninyong bilangan yan. Huwag ninyong bilangan ang ating mahal na Panginoon. Dahil obligasyon mo, obligasyon ko, obligasyon natin na magbigay ng ikaputhandog. At yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Tingnan niyo po lahat ng mga sumusunod. Sabi nga natin mga kapatid, minamahal na mga pinagpala na ngayon. Dati-rati, isa lang ang pwesto namin. 2 lang, 3 lang, 4. Ngayon, maglilima na. Amen. Maglilima na ang pwesto dahil sabi ng mga kapatid natin, bigay lang ng bigay. Bigay lang ng bigay. Hindi na kami nakukontinto sa pagbibigay ng 20%. Gusto na namin 30%. Gusto na namin 40%. Gusto na namin 50%. Amen? Amen? Nung challenge ang Middle East ng 50% ng isang preacher, nagbigay lahat. Nagulat ang nagbigay ng 50%. Inangat ang kanilang kinalalagyan sa opisina. Ginawang manager, ginagawang supervisor, ginagawang leadman, ginagawang itinaas. Pati sahod itinaas. Dinubli, trinipli. Sabi ng mga kapatiran natin dyan sa Middle East, totoo pala, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Susi ng pagpapala. Hindi mabuksan ang kalangitan. Handang-handa ang mahal na Panginoon, laging nakaumang. Pag magtapat ka, buksan ka agad ng mahal na Panginoon na masaganang pagpapala. Ibuhos ka agad sa iyo na naging matapat. Sa mga hindi, pinakikinggan, tapos pinapalabas lang sa kabila na tainga. Sabi ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala at nagiging sakdal. Kung hindi yung nakikinig at ginagawa ang mga utos na malapit. Narito po ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin na po yung pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating banal Panginoon minamahal. Dagli ang tumayo. Tayo po'y tumayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Palakpakan muli ng malapit. Amen. Praise the Lord. God bless po. Aming beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po nagpapasalamat, O Diyos, sa ganitong pagkakataon, hallelujah, na kami binigay ng pagkakataon upang muli ka namin pasambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, dahil hanggang sa mga oras kami malaya pang nakapagpupuri sa iyo, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami sa tagumpay, simula sa paggawitan ng mga joyful pang sa mga buhay na patotoo, hallelujah. Hallelujah, sa iyong sa pagtatapat ng iyong anak, ng pagbibigyan ka sa pong bahagi tandog, hallelujah. Sa pagkilos po sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami po dumadako, O Diyos, hallelujah, na kung saan sa pag-aaral ng banal na salita, hallelujah. Amin sa dalangin, mahal na Panginoon, nabuksan niyo po ang pangpuso at pangunawa, mahal na Panginoon, upang amin maunawaan ng mga iyong nais pabatid sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po ang lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala, mahal na Panginoon. Kami hugasan po ng iyong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada, hallelujah, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Weldis Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po minamahal, hallelujah, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ako man din po minamahal ay bumabati po sa ating beloved Ate Vines Nier, hallelujah, ng happy birthday po. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos, hallelujah. At pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon na ng napakarami pang taon, hallelujah. At good health at laging grabing galak na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na laging nagpapala sa kanyang mga anak. Hallelujah. At talagang ang ating dakilang Diyos kailanman talaga ay hindi naglilikat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po mag-aaral ng banal na kasulatan. Ating salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ating pamagatan po ang ating pag-aaral ng mahal, ang matalino at mangmang na Kristiyano. Mga minamahal, I'm sorry for the word na nagamit po dito minamahal, ngunit ating lang pong binasa ang Biblia. Natunay po minamahal na ganito po ang talagang sinulat po at sinabi ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang nais ipabatid ng ating dakilang Diyos, na talagang sa atin talagang paglilingkod, minamahal, na talagang grabing paalala, minamahal. Grabing pag-ibig ng dakilang Diyos. Nais niya talagang siguruhin na ang kanyang mga anak, minamahal, ay talagang maligtas. Grabe mga paalala na talagang ipinaunan ng ating dakilang Diyos upang ang kanyang mga anak ay talagang mapaalalahanan at magsumikap sa kanilang paglilingkod.
na ang tinatahak ng bawat Kristiyano ay hindi biro-biro. Bagamat actually, maraming Kristiyano nagbibiro at binibiro ang kanilang kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kagaya na lamang po ng mga pinag-aralan natin noong mga nakaraang araw, noong linggo minamahal, talagang natakal na naman natin minamahal yung tungkol sa mga tinawag at pinili ng dakilang Diyos. Isang dakilang bagay na talagang napakahirap na ikaw ay maging tinawag lamang na hindi pinili ng dakilang Diyos. Talagang napakahirap. Mga grabing paalala ng ating dakilang Diyos maging noong nakaraang Wednesday. Talagang napag-aralan minamahal ang kabutihan minamahal at ang kabagsikan ng Diyos. Lalo na sa mga ayaw sumunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, tayo sumunod at makikita nyo ang kaibahan at kabutihan ng sumusunod at hindi sumusunod sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya pinipilit talaga tayo ng ating dakilang Diyos na talagang sundin ang kalooban upang atin talagang makita ang grabing kabutihan ng ating dakilang Diyos. Nais ibuhos ng ating dakilang Diyos ang grabing pagpapala ng mahal. Maging sa mga pagsubok man, gitna ng pagsubok ng mahal, talagang makikita mo na bagamat nasa gitna ka ng pagsubok, ngunit nakangiti ka pa rin. Nasa gitna ka ng pagsubok, pero nasasabi mo lagi, praise the Lord, hallelujah. Talagang nandun mahal, relax ka, na kahit nasa gitna ka ng grabing pagsubok, nandun mahal talagang feeling parang wala sa'yo mahal. Dahil alam mo na ikaw ay laging sinasamahan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pumbuksan, minamahal, ang ating banal na kasulatan. Dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 25, simula 1 hanggang 12. Pakisuyo po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanatay 25, talatay 1 hanggang 12. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanilang mga mangmang at ang 5 matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayoy nagsibangong lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapwat sumagot siya at sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain ng mahal na Panginoon sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Hallelujah. Tunay minamahal na ito ay isang grabe pong paalala minamahal. Atin pong titignan minamahal. Dito minamahal, ang 10 dalagang ito minamahal ay puro Kristiyano po ito. Yung 5 Kristiyano na matatalino at yung 5 mangmang minamahal. Napakasakit pakinggan minamahal. Ngunit sinabi na mismo minamahal, dahil sinabi na ng banal na kasulatan na sila mismo talaga ay nag-aantay, kaya sila ay Kristiyano minamahal. Ito'y magsisilbing paalala po sa atin na talagang una't higit sa lahat, wala po tayong maililingid sa ating dakilang Diyos.
Lahat ng bagay ay hayag sa ating dakilang Diyos. Una tigit sa lahat, ang nakakaalam niyan, tayo mismo at ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung sa tingin po natin minamahal, talagang ang ating kaligtasan ay ginagawa nating biro-biro lamang. Kung ang pananaw natin minamahal ay ang kaligtasan ay hindi natin priority, isang delikadong bagay ito minamahal. Na kung titignan natin minamahal, na talagang ang dalawang ito ay nag-aantay. At ang langis mismo na binabanggit ng banal na kasulatan, minamahal, ito yung ating pagsunod sa kalooban ng dakilang Diyos. Sabi nga man ng banal na kasulatan, atin munang basahin minamahal ang isa pong tagpo minamahal upang ating sabay-sabay minamahal na mapag-aralan. Dito po minamahal, yung isa na ring nagtayo sa batuhan at ang nagtayo sa buhanginan minamahal ng mga Kristiyano. Ating basahin dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, talata po 24 hanggang 27. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata 7, ang talata 24 hanggang 27. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang taong mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at nabagsak at kakilakilabot ang kanyang pagkabagsak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ito minamahal talagang sa dalawang pagkakataon ito minamahal na talagang ibinigay na pinauna natin ating dakilang Diyos. Na kung talagang sa ating paglilingkod minamahal ay talagang hindi tayo magsisinsiro minamahal, ay talagang pag dumating yung mga pagsubok, sabi nga, dumaan yung ulan, bagyo minamahal sa ating buhay, talagang babagsak tayo minamahal. Dahil nga ang pundasyon minamahal, yung ating pagiging sincero sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya ang napakahirap na bagay minamahal na talagang ating mawasawalang bahala minamahal. Lalo naman mahal ang tinatahak natin ay hindi biro-biro. Ito'y langit, hallelujah. Na talagang kung sinasabi nga ng ating dakilang Diyos, hallelujah, makamtan mo man ang buong sanlibutan, sa'yo na lahat, lahat ng tao, maging alipin mo na. Lahat sa'yo na. Lahat ng kayamanan sa'yo na. Tunay-tuniladang ginto, mga pera sa'yo na lahat. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, kung mawala mo raw ang kaligtasan mo, ito'y wala ring saysay. Hindi itututumbas sa iyong kaligtasan. Ngunit minsan, hallelujah, tignan niyo manamahal. Kaya atin talagang makikita manamahal kung anong ba dapat ihalintulad natin ng ating kaligtasan. Paano ba natin pahalaga ng ating kaligtasan? Ito ba'y ipaprioritize natin? O ito ba'y second, third priority na lamang sa ating buhay? At talagang ating priority na lamang yung ating mga negosyo para hindi malugi. At tunay minsan na talagang hindi natin nababantayan, ito'y ginagawa ng kaaway upang tayo mawalay sa dakilang Diyos. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na nagpapaalala sa atin, manamahal, na talagang nandyan ginagamit ang ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved ordained preacher, mga ngaral na mahal, upang tayo paalalahanan. Upang tayo, ma-remind tayo sa araw-araw, manamahal. Upang laging maipa-remind, hallelujah, na hindi mahalaga ang anumang bagay na nandito sa lupa, sapagkat ang mga bagay nandito mawawala din naman. Mananakaw, kakalawangin, ngunit dapat pahalagan nga daw, manamahal, ang nilaan ng pinakamamahal na Panginoon na langit, hallelujah, para sa atin. Sapagkat ito'y mananatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan para ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man mahal, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan, itong pundasyon ba na ito, ano ba talaga ito? Maging ang ating napag-aralan, nabasa kanina doon sa langis ng mga 10 dalaga. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, ang talata po ay 14 hanggang 16. Please po. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo. Ang kabanata po ay 5, ang talata po ay 14 hanggang sa 16. Ganito po ang sinasabi. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ng isang ilaw at nilalagay sa ilalim ng takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nasa bahay. Lumiwanag na gayon ang iyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang iyong Ama na nasa langit. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, lumiwanag nga ngayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa at kinalang luwalhatiin ang inyong Ama na sa langit. Napakalinaw ito, minamahal, na yung ating sinsirong paglilingkod sa dakilang Diyos. Ito mismo yung ating langis, minamahal, upang ang ating ilaw ay magliwanag. Upang, sabi nga, ang ilaw daw ay hindi pwedeng ilagay sa loob ng takalan, bagkus ito ay dapat ilagay sa lalagyan upang magliwanag. Hallelujah. Kaya ngayon nga nais iparating sa atin ng dakilang Diyos upang maliwanagan ng lahat. Kaya, minamahal, kagaya nga po ng 5, minamahal, ito'y nagkulang. Kaya napakahirap na tayo magpaka-relax-relax sa ating paglilingkod. Na laging pinaalala sa atin ng ating beloved ordained preacher na talagang huwag tayo magpabanjing-banjing, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, grabe ang paalala lagi ng ating dakilang Diyos. Puro extreme. Hallelujah. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, work out your own salvation with fear and trembling. Magpuyat kayo, hallelujah. Sabi ng dakilang Diyos. Ngunit, minsan, talagang hindi man makaila sa atin, minamahal. Talagang minsan, nagiging parang relax na lamang tayo, minamahal. Laging minsan, minsan gustong dumalo o hindi. Actually, ano nga ba talaga yung mga katangian ng Kristiyanong matatalino? Dahil siyempre, para ating unting makalabit-kalabit lang konti, minamahal, upang ang bawat isa sa atin ay ma-remind, minamahal. Talagang minsan, meron pa tayong mga kahinaan o minsan medyo hindi natin nababantay, minamahal. Ano ba ang katangian ng mga matatalinong Kristiyano? Siyempre, una, laging dumadalo yan. 3 times a week. Dahil gusto nga ng ating beloved pastor na talagang masiguro ang kaligtasan. Dahil sabi nga ng Juan 1:7, hallelujah, if you walk in the light, as He's in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ will cleanse us from all our sins. Talagang lilinisin tayo ng dakilang Diyos. Doon tayo grabing nililinis sa ating pagkakatipon, minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang kukunin ng mahal na Panginoon, yung walang kulubot, walang bahid, minamahal, ng kahit ano man, minamahal. Perfect. Ngunit kung atin talagang titignan, minamahal, sino kaya? Dahil ang bawat isa naman sa atin ay nagkakamali, nagkakasala sa dakilang Diyos. Lalo na pag lumabas na po tayo, minamahal, hallelujah. Talagang tayo nagkakamali at nagkakasala. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng ating beloved evangelist pastor, hallelujah, talagang dumalo. Dahil talagang inaasahan ng beloved pastor na talagang sa gawain, sa oras ng gawain, magbabalik ang dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Dahil at the moment, minamahal, na kapag tayo humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, kapag tayo'y nagsumamo sa dakilang Diyos, hallelujah, at kapag naramdaman natin ang presensya ng ating dakilang Diyos, on that very moment, tayo'y perpekto sa harapan ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At pangalawa, mahal, ang isang Kristiyano ay laging nagpupuri sa dakilang Diyos. Hindi lamang sa iglesia, hindi lamang sa church, bagkus sa bahay. At laging sinisikap talaga na talagang maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Hindi pinapansin yung magkabilaan na katabi, minamahal. Yan ay sinsirong nakatuon ng isip sa dakilang Diyos upang kanyang maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pangatlo, minamahal, nagtatapat sa pagbibigay. Ay ka nga natin, minamahal, talagang walang makakalingid sa dakilang Diyos.
Lahat ng bagay ay hayag sa Diyos. Talagang hindi man tayo kinikwentahan dito ng ating mga kinikita, ngunit alam natin na tayo at ang mahal na Panginoon lamang ang nakakaalam. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dapat nagtatapat sa pagbibigay ng 10 bahagi at handog at sumusunod sa kabanalan. Hindi lamang siyempre sa church, bagkos sa bahay. Kahit sa tahanan, talagang nandun mahal na talagang kahit mainit, talagang nakapantalon pa rin, naka-t-shirt pa rin. Hindi nagsasando, hindi nagsushort. Ganon din sa beloved sisters. Talagang may manggas pa rin ang kanilang mga damit, mga blouse, hallelujah. At talagang nakapalda pa rin. Talagang halos hanggang sakong pa rin. Yan daw minamahal talagang ating mga masusunod minamahal. At syempre, dapat ang kasama niyan lagi minamahal ay talagang laging nagbabasa at nag-aaral ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, bulay-bulay ng Banal na Kasulatan araw at gabi upang talagang ating masikap daw na masunod ang kanyang kalooban. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya grabe po minamahal, ang mga paalala, yan po yung mga matatalino. At talagang maging sa mangmang, vice versa po yung minamahal. Talagang dumadalo, kung gusto lang dumalo, nagpupuri, minsan kahit sa church nagpupuri, pero malayong isip, iniisip yung baka nakawala na, yung baka nanakaw na. Malayo ang puso, minamahal. Dahil sabi nga ng Banal na Kasulatan, pinupuri ako ng bayang ito, ngunit ang kanilang puso ay nilayo sa akin. Tunay nga minamahal, talagang hindi natin malilingidan ang ating dakilang Diyos. Lahat ay hayag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating talagang grabing pasalamat po natin dahil ang iglesia ito lagi tayong nire-remind. Dito tayo naturuan minamahal ng mga bagay na ganito ng ating mga minamahal na mga ngaral na talagang yung magkaroon ng sincero na paglilingkod sa dakilang Diyos. Na talagang nandoon minamahal na talagang hindi dapat binabaliwala minamahal. Hallelujah. Dahil tunay po nga po na talagang hindi makakaligtas ang bawat isa. Lahat ay hayag sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay po minamahal, ganon din minamahal na talagang yung pagtatapat din minamahal. Talagang sabi nga kanina, magtatapat kung gusto lang. Ito yung mga katangian minamahal ng mga mangmang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Yung mga parang baliwala lang sa kanila minamahal. Dadalo kung gusto dadalo, magbibigay kung gusto magbigay. Ngunit dumadalo naman para masabi lang din na Kristiyano. Ngunit sayang minamahal ang pagkakataon na tayo talagang tinawag ng dakilang Diyos, binigyan ng grabing pag-asa ng dakilang Diyos, pinagaling sa ating mga karamdaman, binago ang ating buhay, hallelujah. Ngunit ating namamaliit minsan minamahal, yung ibinibigay ng ating dakilang Diyos, samantalang ang kaharian na binigyan ng dakilang Diyos ay walang kapantay, hallelujah. Talagang grabe minamahal. Maging si John the Beloved minamahal nung kanyang ipinakita ng pinakamamahal na Panginoon ang langit minamahal. Siya mismo na nakakita minamahal ay hindi niya ma-describe kung gaano kaganda ang langit minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit talagang mag-ingat minamahal. Dahil darating lang ang panahon minamahal, talagang ang mga bagay na talagang mawawala minamahal. Dahil sabi nga, kagaya ng pinag-aralan natin, talagang darating ang araw, makikita ng tao kung gaano kabagsik din ng Diyos. Na kung saan ay mahirap mahulog sa kamay ng Diyos. Nandun minamahal talagang yung ating daranasin na grabing hirap, ay talagang hindi kawakas ang hirap. Na talagang nandun minamahal, talagang sabi nga, magngangalit ang ngipin mo sa pagsigaw, paghiyaw ng grabing kirot at sakit. Araw at gabi, nang wala nang hanggan, minamahal. Maaring baliwala lang sa atin ngayon dahil hindi pa natin nakikita. Baka meron pa rin naniwala to see is to believe. Pero ang pagsisi laging nasa huli. Isang napakahirap na bagay minamahal kapag paano manimahal kung halimbawa mamaya dumating ang pinakamamahal na Panginoon. Kawawa naman yung ating mga minamahal na kapatid. At kawawa naman pala tayo na hindi pala tayo sumusunod, minamahal, hindi pala tayo naglilingkod
ng grabing kagalakan sa ating dakilang Diyos. Sabi nga po ng Deuteronomio, minamahal, kapag tayo hindi naglingkod na may kagalakan sa Diyos, sabi nga pa nga, minamahal, talagang tayo ibibigay sa kaaway, minamahal. Talagang pahintulutan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang magiging miserable yung ating buhay. Kaya talagang, sabi nga pa nga, at sabi ko nga kanina, kapag tayo naglingkod na minamahal, talagang ng sincero, na may kagalakan minamahal, makikita natin ang kaibahan ng naglilingkod sa hindi naglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ating pong basahin ng mahal sa itong mga grabing paalala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, na talagang atin talagang ngilay-ngilay minamahal. Dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 6. Kapitulo 6, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ito yung paalala ng dakilang Diyos minamahal. Tandaan lang natin, minamahal, talagang tayo naglilingkod sa Diyos, hindi sa tao. Kaya laging, minsan talaga may mga pangyayaring ganyan, ang mga Kristiyano minsan, nagiging eye servant. Akala nagbibigay lugod sa tao, ngunit nagkakamali sila. Ngunit sayang lang ang kanilang pinapakita na grabing paglingkod. Instead na gano'n, minamahal, mas gawin na lang sincero ang paglilingkod upang hindi magsisi sa bandang huli. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mahal na kapatid. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 6, ang talatay 1 hanggang 4. Mag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Kaya nga pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan, upang sila'y mga kapuri sa mga tao. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapwat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong Ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang atin talagang minamahal maglingkod talaga ng may sincere minamahal, hindi lamang sa paningin ng tao. Upang talagang hindi masayang yung ating paglilingkod minamahal. Dahil lalo na sabi nga natin, beloved ordained preacher, dumalo tayo, nagsabon tayo, nagshampoo tayo. Talagang nandun na pinlansya ang ating mga damit, gumastos na rin lang tayo, namasahay tayo minamahal. Talagang maglingkod na tayo at pumurin sa ating dakilang Diyos ng sincero. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga grabe mga paalala minamahal ng ating dakilang Diyos. Sabi ko nga kanina, grabing extreme ang mga paalala ng dakilang Diyos. Ngunit talagang minsan dumarating nga po yung medyo ang mga Kristiyano parang baliwala lang minamahal. Dapat kung extreme mga paalala, dapat grabing struggle ng Kristiyano sa pagsunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang sabi gaya ng sinabi ng banal na kasulatan, na work out your own salvation with fear and trembling. Ngunit ang iba talaga, parelax, ngunit talagang ating baguhin yan upang sigurado tayo. Alalahanin natin yung ating nabasa ng una na 5 mangmang at ang 5 matatalino na mahal. Kapwa sila nag-aantay. Hindi siya nakaipon ng maraming langis, minamahal. Yung 5, nawalan ng langis, hindi nagtagal, minamahal. Dahil kukunti yung kanyang naipon na langis. Marahil ang 5 ito, minamahal, nung sila'y naglilingkod, habang sila'y naglilingkod, minamahal, nakikipagkwentuhan. Marahil yung iba, mahilig matulog. Marahil yung iba, laging naglalaro, oras ng gawain, oras ng preaching, nasa likod, naglalaro. Talagang hindi ginagawang sincero ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit at the end of the day, minamahal, atin talagang isipin, tayo rin ang lugi, minamahal. Tayo rin ang magsisisi sa bandang huli. Mga minamahal, I'm sorry kung nababanggit natin yung ating mga nagagawa, minamahal. Ngunit, minamahal, ito'y grabe paalala, minamahal. Na pagdating ng panahon, tayo rin ang kawawa, minamahal. Na dapat ma-realize natin ngayon, hallelujah, ang grabing kabutihan ng Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay laging nagpapaalala sa atin. Hindi natin alam, minamahal, ang oras, ang araw, minamahal. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, safe paririya na, minamahal. Huwag mong sayangin yung mga natitira pang konti
na meron sa'yo. Bagkus pagningasin mo, yung natitira pa, para sa pagdating ng panahon, hindi mo ito ipagsisihan. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Revelation. Dito po, Kapitulo 3, ang talata po ay 2 hanggang 3. Huling bersikulo na po. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis o Revelation, sa Kabanata 3, talata 2 hanggang 3. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira, na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo, at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririyan akong gaya ng magnanakaw at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y grabing paalala ng dakilang Diyos, minamahal. Na talagang kung meron pa tayong natitira, minamahal, hallelujah. Na talagang nandun, minamahal, na talagang nais pa nating makinig ng salita ng Diyos. Makinig na, minamahal. Atin na talagang ganapin ang mga bagay na napag-aaralan natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, minamahal. Dahil kapag sabi nga ng banal na kasulatan, kapag hindi natin dinirinig, dahil sabi doon sa buhanginan, ang mga nilagay daw sa buhanginan, ito yung mga Kristiyano na nakakarinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi isinasabuhay, na hindi isinasagawa, bagamat naririnig na laman mahal. Isang mahirap na bagay, kagaya nga po na lagi binabanggit ng ating beloved preacher, laging napapangaralan, pero laging na lang daw, minamahal. Laging ito na lang ang issue, sabi nga natin beloved ordained preacher, hallelujah. Talagang minsan, tayo mga Kristiyano, hindi natututo, minamahal. Ngunit isang kakilakilabot na bagay, minamahal, kung hindi talaga tayo matututo. Maging sa paalala ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, minamahal, ang mahal na Panginoon ay darating gaya ng isang magnanakaw. Paano kung dumating biglang ating dakilang Diyos? Sabi nga ng beloved pastor, napakahirap kapag hindi nakasama sa rapture. Talagang halos 1% na lamang ang tsansa na magkaroon ng kaligtasan. Ngunit habang maluwag pa ang pagtungo sa langit, dapat ang Kristiyano magsumikap, mahal. Talagang mahal, talagang ngilay-ngilayin lagi, muni-munihin ang kabutihan ng Diyos. Dahil grabe ang mga pagpapala, grabe ang mga paalala ng dakilang Diyos. Grabe ang may binigay sa atin ng pagpapala ng dakilang Diyos. Ating alalahanin lagi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Yung mga buhay natin dati na dating walang-wala na tayo minamahal, wala ng direksyon ng ating buhay. Punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno ng problema. Iniisip nga natin noon na wala nang halaga ang ating buhay, hallelujah. Ngunit tayo, nung tinawag ng dakilang Diyos, tayo pinagpala, pinagaling sa mga karamdaman, hallelujah. Tila baga ating nalilimutan na yata mga ginawa ng Diyos sa atin. Na talagang ating mamuni-muni upang ating maalala lagi ang kabutihan ng Diyos. Upang talagang sa ating patuloy na paglilingkod, talagang tayo magtumibay lagi, minamahal. Upang talagang dumating man ang pagkakataon, dumating man ang pagdagit ng mga banal, tayo talaga aangat na magkasama-sama at magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At tayo po'y tumayo at umawit sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Lead me, Lord, lead me by the hands and help me face the rising sun. Comfort me through all the pains that life may bring. There's no other home that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my
ating dearly and beloved parents in the Lord, na tayo magsipanalangin ng walang patid. Sapagkat bilang isang tao, mga minamahal, nariyan ang ating mga kahinaan. Tayo nadarapa, natitisto. Sa kaabagan ng malapay noon, muli tayong itinatayo. Sagana ang ating sarili, hindi natin kaya ang labang ito, mga minamahal. Hindi natin kaya. Kaya tayo po laging manalangin, tumawag sa ating dakilang Diyos upang sa manguna sa ating mga buhay. Ipanalangin natin na kontrolin yung ating buhay, mga minamahal, na tayo laging i-guide ng ating dakilang Diyos sa tamang landas na ating dapat lakaran, mga minamahal. Ipanalangin natin na lagi tayong panghawakan ng ating dakilang Diyos, na huwag tayong bibitawan ano man ang mangyari, mga minamahal. Sapagkat nakakatakot, mga minamahal, ang mahulog sa kamay ng ating dakilang Diyos. Na pagkatapos nating matikman ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, sa bandang huli pa lang, hindi tayo magmaman ng buhay na walang hanggan. Upang may balik yung ating dating pag-ibig, yung mainit nating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y magsipag-ayuno, mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, Diyos na mapagpatawad, mga minamahal. Subalit ang Diyos ay matuwid. Siya ay banal, kaya sinasabing dapat tayo magpakabanal, mga minamahal. Ang Diyos ay napakabuti, wala tayong masasabi, sapagkat siya'y sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Subalit huwag nating abustuhin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sa ating pong mga minamahal na kababayan, kailangan natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos upang tayo makatakas, mga minamahal, sa nagbabagang apoy sa impyerno. Kailangan natin ang kaligtasan. Tanggapin natin ating pinakamamalaping Diyos bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itaas natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Malapay Jesus, hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa. Kahabagan mo po sila malapinoon. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sa punang kalimang mahal sa buhay. Panghawakan mo po silang kayo muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Muli kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyay dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang malapinoon. Saan man kami nasumpungan sa aming pagkasasala, kabagan mo po kami malapinoon. Hallelujah. Kami patawarin sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Sa aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpalain mo pong kanilang buong sangbahayan malapinoon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa o malapinoon. Kagalingan sa karamdaman malapinoon.
Kalutasan ng mga problema, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, mahal na Panginoon. Mga trabaho, negosyo, pagkalooban po ang mawalang hanap buhay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, amin inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman, banggitin po natin isa-isa lahat na mga demonyo ng karamdaman, palayasin natin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng hallelujah, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, hallelujah, arthritis, rheuma, diabetes, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pong pinakamamalaking Jesus sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa, sapagkat tayo patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. After po ng closing prayer, amen, mayroon pong practice ang ating pong mga beloved adult choir. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved youth and singers choir and Jesus Finest Generation Choir. May practice po, mga minamahal. Amen. Ulitin po ng inyong abang lingkod. After ng closing prayer, mga minamahal, beloved adult choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga announcement. 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang general service, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, 9:00 ng gabi magsisimula hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado matatapos po. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 ng umaga magsisimula at matatapos po ng 3:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study, mga minamahal, sa lugar po ng Barangay Tubag. Amen. Sa bahay po ng ating pong beloved sister Corazon Soto po, mga minamahal. Amen. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. Ating pong i-share at i-follow yung ating pong Facebook live streaming. Amen. At maging yung ating pong YouTube channel, mag-subscribe po tayo, mga minamahal. I-like po natin, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen. Manood po tayo ng ating programa, amen, PTV8. Araw po yun ng Sabado, 10:00 ng gabi hanggang 12:00 po ng hating gabi po, mga minamahal. Amen. Ang ating pong dear and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. Talagang nilangisan. Amen. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, nakaka-revive, talagang nakakapagpalakas ng pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kapag napapakinggan ang pangangaral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan po sa information, mga minamahal, para po yan sa ating pong TV program and radio program. Ating i-follow up yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen. Puntahan po natin sila sa kanilang mga tahanan. Amen. At ayain po natin silang dumalo muli sa gawain ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Meron pong counseling sa mga nais magpa-counsel. Amen. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher at sa ating pong beloved sister Ate Vincel, mga minamahal. Amen. At sa mga nais magpa-lay hands, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan at handa po namin kayong paglingkuran. Pumunta po kayo sa harapan, mga minamahal. Amen.
At maghayo po tayo mga minamahal. Amen. Araw-araw mga minamahal, hindi lamang sa tuwing darating ang anniversary, may mga big events mga minamahal. Amen. Araw-araw po tayong mag-share mga minamahal. Amen. Araw-araw tayong maghayo. Amen. Atin pong i-share yung ating pong mga pagpapala na tinanggap ng libre sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ang kabilin-bilinan nga po, mga minamahal, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, sa ating pong mga minamahal na mga baguhan, upang madagdagan yung ating pananampalataya. Lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Pinoon, amen, upang madagdagan yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay dumarating sa patuloy na pakikinig sa salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At upang matiyak na rin natin, mga minamahal, amen, makatiyak tayo na tayo po, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayo, mga minamahal, at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tatagumpay na pinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen. Atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord.